Magandang hapon po sa bawat isa at uh, praise God tayo po'y uh, magkakasama-sama na naman po tayo sa ating pong uh, pag-aaral sa hapong ito at uh, ating pong uh, tatalakayin muli ang uh, yung paksang na, laan uh, nakalaan para sa ating pong pag-aaral sa hapon pong ito. Bago po ang lahat, tayo po'y manalangin aming dakilang Diyos sa aming pong ipinagkakatiwala sa iyong uh, mga kamay, ang aming pong ginagawa. Tunay nga po, Panginoon, na anumang pagpupursigi ang aming gagawin ay magiging walang kabulahan kung hindi mo kami sasamahan. Nakilang Diyos, alam mo na ang layunin po namin ay uh, maipahayag may pahayag ang katotohanan mula sa iyong mga salita upang ang mga taong naghahanap ng katotohanan at ang mga taong nais makakilala sa iyo, Panginoon, ay matagpuan ang kaliwanagan at ito po ang magdala sa kanila sa tunay na landas patungo po sa uh, iyo Panginoon at sa buhay na walang hanggan. Kaya Panginoon basbasan mo ang mga lingkod na iyo pong uh, ginagamit di sa ganitong kaparaanan. Adalangin namin Panginoon na buksan mo rin ang uh, kaisipan Panginoon ng bawat na nakikinig sa live streaming na ito at nang sa ganung Panginoon ay uh, matuto ang bawat isa sa amin, dinadakila ka po namin at, uh, at niluluhalhati Panginoon at alam namin o Diyos na hanggang sa katapusan po ng gawain ito, ikaw lamang ang siyang aming itataas at itatanyag. Salamat po ng marami ito pong aming dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus. Amen and Amen. Okay, praise the Lord. Uh, nung nakarang linggo po ay uh, atin pong uh, tinugon yung Kasago, uh, katanungan po na patungkol sa Panginoong Kristo kung siya ay maghahari dito sa lupa o sa Jerusalem sa loob ng sanglibong taon pagkatapos po ng uh, uh, ikanyang ikalawang pagpaparito, ayon po sa mga dispensationalists. So, yun po ay uh, natalakay na po ni Pastor Nato, pero siyempre po dapat uh, maliwanagan ninyo kung ano ba yung paghahari ng ating Panginoong Kristo. Kaya po sa hapon pong ito ang ating paksang uh, tatalakayin ay ang ang kaharian ng Diyos. At uh, inanyayahan na po natin si Pastor Nato Malinaw upang uh, tayo po ay uh, uh, gabayan sa ating pag-aaral sa hapon pong ito. Magandang hapon po uh, Magandang hapon po sa lahat ng mga kasama namin sa talakayang ito at mga nagtitigang makinig. Nawa po ay mapagpala po kayo ng uh, tatalakayin sa hapong ito. Ito po ay kasunod na paksa upang libus po natin maunawaan kung bakit hindi na po maaring maghari pa ang Panginoon sa lupa, sa kalwa niyang pagparito at magtatagpa ng kaharian. Amin pong ibabagi sa inyo na, na itatag na po ng Panginoong Isokristo ang kahariang pinangaral niya no pang unang kanyang pagparito. At yan po nga si naming nais namin maibahagi sa inyo. Muli, eh, babalikan po natin ang kahulugan ng salitang kaharian. Ang katawagang kaharian ay salin mula po sa salitang Griego na Basileia na ang kahulugan, kahulugan sa Ingles ay regal power, kingship, dominion, rule, or reign. Ito po ay Thayer de definition. Ito po ang paliwanag ni Thayer. Ang kasawagan naman po ang kaharian ng Diyos ay nangangahulugan sa Ingles na the kingdom over which God rules. Yan po ay mula sa New Taylor Greek English Lexicon, page 96. Meron pong dalawang paniniwala patungkol sa paksang ito. Dalawa po ang paniniwala. Inuulit ko po. Patungkol po sa paksang ito. Una, ang kaharian ay matatatag pa sa hinaharap o sa future. At ito'y sa ikalawang pagparito pa ni Kristo. Yan po ang katuruan ng grupo ng mga dispensational. Ang kaharian daw po ay matatatag pa sa hinaharap at ito'y sa ikalawang pagparito pa ng Panginoong Kristo. Ang dahilan po ay atin na napag aralan no nakaraang Miyerkules. Ang dahilan po kung bakit uh, ito ay panghinaharap pa sapagkat ang kaharian do pong inialok di imano ng ating Panginoong sa Kristo ay tinanggahan ng mga Hudyo. Dito po tinanggihan daw po yung inaalok na kaharian ng ating Panginoong sa Kristo ay yung ipinangangaral nila kung kaya ipinagpaliban at nagtungo sa krus. Second option na lamang po yung krus ng Kalbaryo. Yan po ang kanilang paniniwala at itunuturo. Ngayon, pakinggan po natin ang mga tagapagturong dispensational. Baka isipin po na iba kami po'y naninira. O nakaakda ng kwento. Pakinggan po natin ang kanilang pagtuturo. Ang una po ay si W.E. Blackstone. W.E. Blackstone. Ganto po ang kanyang pagtuturo. Sa wikang Ingles. He would set up the kingdom, but they, or the Jews, they rejected and crucified him. Yan po ang kanyang sinabi sa aklat niyang Jesus is Coming, pahina 87. Yan po ang kanyang maliwanag na sinabi. Hindi po kami. Amin po lamang binabasa ang kanilang katuruan. Ang ikalwa po ay si Clarence Larkin. Ganito po naman ang kanyang sinabi. God again made the attempt to set up his kingdom on the earth. But the king was rejected and crucified and the setting up of the kingdom postponed. Napakaliwanag po ang sinabi nila. Ito po si Clarence Larkin, ay sa dipunti kapagturo dispensationalism. Ito po ay mababasa natin sa aklat na Dispensational Truth Dispensational Truth page 85. Meron po akong mga aklat nito. Hindi ko po ito may susulat kundi ko po nakuha sa kanilang mga aklat. Ang pangatlo po naman, at sapat na po ito, tatlo. Marami po sila. Pero sapat na po ang tatlong ito. Ito po naman ay kilalang kilala na isang may akda ng aklat na babanggitin ko sa bandang uli. Halos lahat ng mga Pentecostal pastors na eh, meron pong ganito. Meron kami ni Pastor ito eh. Itong Bible na ito. At dito ko nga po nakuha. Ang sinabi niyang ito. Ganito po ang sabi ni Tinis Jenning Dex. Dex. Deck. Messiah's kingdom on earth was offered by John and Jesus. It was rejected, so was postponed until Christ came to set up the kingdom. Maliwanag po ang kanilang tinuro. Napospondo po. Nireject daw ng mga judyo ang kingdom na inaalok ng Panginoon sa Kristo at ni Juan, yung kanya pong ipinapangaral, ni-reject daw po ng mga Udyo. Kaya po, pinuspond. Yan po ay uh, sinabi nila sa kanilang mga aklat. Pero katulad nga po ng ating laging binabanggit, Upang maging ating pong na maging tama at walang kamalian, kailangan po ito Nasusulat sa Biblia? Kung hindi po nasusulat, ay po, eh, tiyakan ng mali o may kamalian. Ngayon, nais po namin ipaunawa sa inyo mga nakikinig sa amin sa talakayang ito, nakikipag-aralan. Ang mga kapahayagan nilang ito ay walang katotohanan. Wala pong katotohanan ang mga sinasabi nilang ito. Uulitin ko po, tatalakay na na po nakarang pag-aaral po natin. Ang totoo, si Jesus ang tumanggi. Si Kristo po ang tumanggi, di po yung mga Hudyo. Iniisip mo pa paano nagawa ng mga taong ito na balik tarin ang pangyayari? Si Jesus po ang tumanggi, hindi po yung mga hudyo, sa kagustuhan ng mga taong gawin siyang hari. Gusto po ng mga hudyo gawin siyang hari. Pero ang Panginoon sa Kristo po ay tumanggi. Sa pamagitan ng hindi niya po ito, sila pinakatunguhan. Tinalikuran niya sila. Ganito po ang sinabi sa Juan Kapitulo 6, Salatang 14, hanggang kise, pakinggan po ninyo, at ito po ang nakasulat. Kaya't lang makita ng mga tao, ang tandang ginawa niya, ay kanilang sinabi, totoong ito nga ang propeta na paririto sa sanlibutan ng mapagalatangan ni Jesus na sila'y magsisilapit at siya'y agawin upang siya'y gawing hari Napansin niyo po ba? Haagawin ang Panginoong Isus, gagawing hari. Tuloy ko po. ay eh, muli nagbalik sa bundok na nag-iisa. Oh. Ang umalis mo yung Panginoon eh. Tinanggihan niya yung balak nila na gawin siyang hari. Yan po ang maliwanag nating nabasa. Nais ko po ipaliwanag sa inyo at ibagi na hindi rin po ipinagpaliban. Kaya daw po pinagpaliban dahil nga daw po tinanggihan. Ay nabasa po naman natin na hindi po sa tinanggihan na mga Udyo. Ang mga Udyo pong nagnanais siyang gawing ari ang tinanggihan ng Panginoong Sakristo. Yan po nakasulat. Hindi rin po pinagpaliban ang pangangaral ng patungkol sa kaharian. Kaya daw po pinagpaliban ang ginawa ng Panginoong ang napagbalingan ay ang krus. Yan po ay isang malaking kalapasanganan. Kaya po namin patunayan, hindi po second option ang krus. O parang uh, ikalawang pagpipi, napagpilian ng Panginoon na pagbalingan ang krus. Hindi po yan ang itinuturo ng balanlakasulatan. Ang layunin po talaga ng pagparito ng Panginoon para tayo po iligtas sa ating mga kasalanan. Tsaka na namin po tatalakayin yan. Nyo, bakit po hindi pinagpaliban na katulad ng sinasabi ng mga sa kapagturo ng dispensationalism o mga dispensational teachers na nga na tatlong mga mangangaral na ito. May akda ng mga aklat. Eh hindi po basta mga tao to. Bakit po hindi paliban? Ito po ang pakinggan nyo. Kayo nagtuturo na pinagpaliban. Tingnan nyo po. Pakinggan nyo po. Kung pinagpaliban. Sapagkat matapos makaakyat ang Panginoong Isus, ito po ang nakasulat. Basahin nyo yung Biblia. Baka hindi nyo po naikita. Sapagkat mayroon din sinabi ang bala na kasulatan sa so magitan ni Pablo na hindi po nakalagay dito sa ating pag-aaral pero babahagi ko na mayroong pong diablo na binubulag ang puso't isipan ng mga hindi sumasampalataya. Mababasa po natin yan sa ikalwang korinto 4.4. Kaya, kaya nga po hindi siguro makita eh. Itong katotohanan ito, pagkaakyat po ng Panginoong sa langit, ipinagpatuloy pa rin ng mga alagad ng pangangaral ng Ibanghelyo ng Kaharian. Halimbawa, ang halimbawa po ay si, ano, si Pilipe. Mababasa po natin yan sa Gawa Kapitulo 8, ang talatay 12. Pakinggan po ninyo. Datapwat na magsipaniwala sila kay Pilipe na nangangaral ng mabubuting balita tungkol sa kaharian ng Diyos at sa pangalan ni Yesu Kristo ay nangabotismuhan ang mga lalaki mga babae. Oh, Matagal na po nakakiyat ang Panginoon sa langit. Pero itong sina pilipe ibang hilistan si pilipe ay eh pasuloy niya pong pinapangaral ang mabubusin balita tungkol sa kaharian ng Diyos. Yan po ang nakasulat at ating nabasa. Napakaliwanag po. Pangalawa, si Apostol Pablo. Dito po sa Epeso, sa lugar ng Epeso, ay nangaral si si Apostol Pablo. Matagal na po ang Panginoon ay nakakiyat sa langit dito, ng panahong ito. Sapagkat matagal na pong nakakiyat ang Panginoon sa langit bago po naging kristyano itong si Apostol Pablo. Ito po ang kanyang uh, ginawa. Sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo 19, Talatang 8, nangaral po sa sa Epeso. Ganito pong sinasabi. Gawa 19, 8. At siya pumasok sa sinagoga at nagsilitang may katapangan sa loob ng taslong buwan na nangangaswiran at nanghihikayat tungkol sa mga bagay na nauukol sa kaharian ng Diyos. Ang ipinapangaral po ni Apostol Pablo ay eh, ang kaharian ng Diyos. Hindi po ito pinagpaliban. sa kung ay po, ay eh, po nangangaral si Apostol Pablo ng kaharian ng Diyos? Pag-isipan po ninyo. Hindi lamang po sa Epeso, sa nangaral ng kaharian ng Diyos maging sa Roma, nangaral po siya, at mababasa natin sa Gawa Kapitulo 28, ang talatay 28 hanggang 31, na ganito po nakasulat. Maging hayag na sa inyo na ang kaligtasan ito ng Diyos ay ipinadala sa mga hintil. Sila'y makikinig naman. At tumahan si Pablo ng dalwan taong ganap sa kanyang tahanang inuupahan at tinanggap ang lahat na sa kanya'y nagsisipagsadya na ipinapangaral ang kaharian ng Diyos at itinuturo ang mga bagay na uukol sa Panginoong Heso Kristo ng buong katapangan. Walang sino mang nagbabawal sa kanya. Malayo pong naipapangaral ni Apostol Pablo ang kaharian ng Diyos at ito po ay sa lugar na Roma. Ito po ay maliwanag na katotohanan na ang kaharian ng Diyos ay hindi po napuspon. Ang pangangaral, nagpasuloy po ang kanilang mga pangangaral. At ito pong tatlong patutuong ito ay sapat na. Sapagat sa mga Hudyo po, sa ating pag-aaral, sama na po namin kayo, ang patutuong ng dalawa ay pinaniniwalaan ng mga Hudyo. E sa sunapotong katunayan, naniniwala akong tinatanggap nyo, pinaliniwalaan, na hindi po ipinagpaliban. Yan po ang nakasulat at maliwanag nating binasa. Kaya kayo ng ipinagpaliban, sino man kayo, eh, kay huwag nyo na po ituloy yan. Huwag kayo magpatuloy sa ganyang maling paniniwala. Yan po lamang na ang pakausap sa inyo. Ano kaya, po, Pastor? Kaya po pala, Pastor, eh, may naririnig akong mga pastor ang sinasabi nila, eh, nag time daw si Satanas at uh, itinatag niya ang kanyang kaharian. Kaya mm, tayo namang mga Kristiyano mm. daw ay dapat mag-overtime at itatag daw natin yung kaharian ng Panginoong Yesus. Hmm. Ang pinagbuhatan po kasi niyang pastor na talakay na na nakaraang pag-aaral at kung gusto na atin tayo pakinig ay ulis-ulis. <laughs> yung pong Matthew Kapitulo 24, 14 na atin na talakay na nakaraan, siguro, na ng Diyos na mabanggit nyo yan para ultimate na lakay. Ay, yun po, pinagbabatayan ng dispensational. Nakalang maging hektik ang pangangaral para dumating na Panginoon. Ay, napatunayan po natin noong nakaraan na yung po Matthew 24, 14, ay kasama po yan sa mga magaganap bago mawasak ang templo sa Jerusalem. Oh, eh sabi po ng Panginoon sa Kristo, eh si Panginoon sa Kristo na po. Kaya po nakikinig sa amin. <laughs> ang nagsabing, sabi niya sa Marcos 3, sa Jesus, oh, ito. ulitin po natin yung pag-aralan natin ng no karaan. Ang Panginoon sa Kristo na po ito. At, eh mahirap po naman, kalabalin po natin. May nakakatakot. Nakalabanin natin ang Panginoon sa Kristo. Kapitulo, Marcos Kapitulo 13, ang talata ay Jis. Ito po sinabi niya, parallel verse po ito ng 24, ng Olivet Discourse. O, ng hula ng Panginoon sa Kristo tungkol sa pagkawasak ng templo. Ito po sinabi niya. At sa lahat ng mga bansa, kinakailangan munang Napansin niyo po ba? Kinakailangan munang may pangaral ng Ibanghelyo. bago dumating ang wakas? Hindi po. Masahan niyo po ang konteksto. Bago mawasak ang templo sa Jerusalem. Sa mga katuloy, yung pong pangangaral ng kaharian ay yun po'y bago mawasak. Eh kailan po nawasak ang templo sa Jerusalem? Noong 7, 70 AD. Sa mga tiyan, naipangaral na po. Eh huwag nating balik rin ang ating Panginoon Kristo. Mm -hmm. Malaki pong kasalanan niya, Pastor. Panginoon natin niya bago ayaw natin paniwalaan. O. Oh, napakahirap. Kaya yan po, Pastor. Kaya na gano'n po. Ayun nah, Itatanong ko sana doon sa nagsabing, Pastor, be, kailang na itatag ni Satanas ang kanyang kingdom. Eh. maitatag may ng Panginoon sa Kristo. Eh, hindi ko na sinabi sa kanya, wala akong nabasa na ang Panginoon sa Kristo ay eh, nagpapatulong. No. Na tulungan niya ako para maitatag ko ang aking pinapangaral na ito, kaharihan ng Diyos. Wala pong sinasabi. At pangalwa, eto, itatanong ko sana sa kanya, kung malapit lang bumalik ang Panginoon sa Kristo. Ay, nga po ang paniniwala ng iba, malapit lang bumalik ang Panginoon sa Kristo. Pero, hindi naman nila maipaliwanag kung bakit. Ano naging nang sinasabi, yung mga tanda daw, eh, hindi nga po yun tanda ng pagparito ng Panginoon sa so Kristo na talakay na natin. Ngayon, balikan po natin yung posisyon na malapit na. Eh, kung malapit na ang Panginoon sa so Kristo, ay pinag-aralan natin na pagbabalik ni Kristo, isusuko niya na ang kaharian. Oh. Eh, paano ka pa ng kaharian? Eh, ang gagawin pala ni Kristo sa kanyang pagparito, ay isusuko niya ang kaharian. Eh, paano yung binabalak niyong pagtatayo. Ituloy po natin ang pag-aaral kung magtatayo pa. Kaya nga po namin inihanda ang pag-aaral ito para maipakita namin sa inyong na itatag na po ng Panginoong Yeso Kristo ang kahariang pinapangaral niya. Hindi po ito pinuspon. Hindi din po tinang hindi po siya tinanggihan na ipagpatuloy po nila to hindi po ito napuspon sapagkat ito nga po, Napakaliwanag ating binasa. Ipinagpatuloy po ang pangangaral ng kaharian ng Diyos. Ipinagpatuloy po. Ngayon, kung ang tinatayuan paniniwala ng mga dispensationalists ay eh, totoo, ano pa ang saysay? -say? Ano po magiging saysay -say ng pangangaral ni Juan Bautista at ng Panginoong Isus? Dalwan-libon taon na ang nakakaraan. Mabawala ng silbe ang kanilang ginawang pangangaral. Yan po ang kalalabasan niyan. Pero pinupuri natin ang Panginoon. Praise the Lord. Praise <laughs> Jesus. Pero kinukontra mo naman yung sinasabi ng Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, bakit nyo ako tinatawag na Panginoon, Panginoon? Lucas 6, Corrente natalakay na natin. Hindi nyo naman sinusunod ang aking mga sinasabi. Eh yun eh, binabasa natin, pero yung sense ng kanya sinasabi, hindi natin na ulawan. Eh walang kabuluhan po kung tinatawag man natin Panginoon, ang Panginoon sa so Kristo. Kung hindi natin tinatanggap ang kanya pong itinuturo. napaka panganib po na sinasabi natin ganyan, hindi po naman ganyan ang itunuturo na tinanggihan ang inaalok na kaharian. Pangalwa, ito'y pinagpaliban. hindi po, hindi po tinanggihan. Si Kristo po ang tumanggi at sa pagpapaliban, sinabi naman po itong ng mga ni Felipe at ni Apostol Pablo na ipinangaral nila. Sinabi po ng banal na kasulatan, nabasa natin, pinagpatuloy nila. Ngayon, pakinggan po natin kung ano ang pangangaral. Minsahe ng pangangaral ng lingkod ng Diyos na si Juan Bautista. Propeta ng Diyos na si Juan Bautista. Ganito po ang mababasa natin Sama tayo, Kapitulo 3, ang Talatay 2. Pakinggan nyo. Mangagsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharalan ng langit. Sinabi po ito ni Juan Bautista noong pangunang pagparito ng Panginoong Kristo, noong 1st century. Sinabi ito ni Juan Bautista na malapit na eh, beko hindi po totoo. Eh, nagkamali po, pastor si ano. Juan Bautista na salita. <laughs> dapat ang sinabi ni Juan Bautista, mga kasiso kayo, sapagkat matagal pa. Dapat no, oh, ganun eh. Matagal pa ang kaharaan ng Diyos. Tsaka ho, oh, kasi yung, yung nung ipangaral niya ni Juan Bautista, papasok mm -hmm. ng Panginoong Isokristo sa kanyang ministeryo. Mm -hmm. Ang pinaghahanda niya, si Jesus, na siyang hari ng kaharian eh. Mm -hmm. Ngayon, yun, yun hindi po nila nanawan. Ang naunawaan lamang nila, yung na na isaksak na sa kanilang mga utak. <laughs> Kaya yung sinasabi nila, pastor, na tinanggihan, ipinagpaliban, ay nasusulat yun sa kanilang mga utak. Sa utak nila. Doon po sinaksak ng kaaway, ng kamalian, hindi po sa ma mababasa sa Biblia. Sapagkat, anak asulat po, mga aksisi kayo, sabi ni Juan Bautista, sapakat malapit na. Ba, hindi po sinabi nyo matagal pa o malayo pa. Baka naman po kasi pinagkamalian nila kasi ang nakasulat dyan ay ang kaharian ng langit. So, inisip nila, eh sa langit yun. <laughs> Pastor, hindi ko na isama dito. <laughs> hindi ko na isama dito yung sinabi nyo ipaliwanag natin na yung kaharian ng langit, kaharian ng Diyos, ay isa lang. Pastor. Oh. Hindi po natin na isama dito. Pero, Maaaring sa susunod na pagkakantong, may singit natin yan, Sir. Oh. Yan po sabi ni Juan Bautista, malapit na. Hindi niya po sinabing malayo pa o matagal pa. Oh, wala pong gano'n. Miski kaya pag-isipin niya, pag sinabing malapit na, abay, hindi po yan bibilang ng libong taon. Daan taon o buwan o paano man, malapit na. Yan po ang sabi niya. At pakinggan naman natin, ang ating Panginoon sa Kristo. Pastor, Pastor Joe, eh, si Panginoon sa Kristo nito. Baka sabihin naman nila, eh, nako. Tsaka siguro, Pastor, kung kung hindi po talaga natatag ang kaharian ng langit, hmm. eh, dapat to hindi natin kinakanta yung mga may patungkol sa mga paghahari ng Panginoon. Katulad ng Rain King Jesus Reign oh, over all the nations of the earth. Eh paano siya maghahari? Wala na naman pala kaharihan. Pastor, sinabi <laughs> ko nga doon sa pamangkin ko na sa Amerika na member ng church doon. sa church doon, no, member ko, na ka, pamangkin ko. Sabi ko, ang mga dispensational, hindi nila dapat kantahin yung Jesus, we enthroned you. Hmm. we proclaim applicable. you are king. We proclaim <laughs> you are king. Standing here in the midst of us, we raise you up with our praise. And as we worship, build your throne. And as we worship, build your throne. Come, Lord Jesus, and take your place. Eh, paano po magagawa ng Panginoon sa Kristo yan? Eh, sabi nila, si Kristo ay maghahari pagkatapos pa ng second coming. Yan po ang sabi nila. How can Jesus Christ take His place? E, hindi pa po, po siya hari sa kanila. Gumawa sila ng kantang, ganyan ng lyrics, pero ang paniniwala nila, ang Panginoon sa Christ sa saking kami ng kaharian. Po, paano po yan mangyayari? Mm -hmm. So, may ka, meron lamang pong may angkop na kantahin niyan ay yung naniniwala na si Christ ay nagahari na ngayon. Mm -hmm. No, ngayon at nung pang una siyang pumarito hanggang sa kailan ng paghahari niya, nasalakay natin, ha sabi ng Diyos, hanggang mapasa ilalim ko mo ng iyong mga paa, ang iyong mga kaaway. Oh, sabi naman ni Pablo, kinakailangan sa maghari hanggang mapasa ilalim ng kanyang paa. Lahat ng kapamala at kapangyarihan. oh, yan pong maliwanag na sinasabi ng banal na kasulatan. Ngayon, pakinggan naman natin ang Panginoong Isus. Pastor, pakinggan natin at kayo nakikinig at kung kayo meron dyan nakikinig na dispensational eh pakinggan nyo po ito Panginoong Isus na po ang nagsabi at sinasabi Marcos 1.15 naganap na ang panahon malapit na ang kaharian ng Diyos oh. naganap na eh ang panahon yung panahon naganap na yung kapanahon na noon nung per century naganap na dumating na yung per century yung per century niyon, yung naparito ang Panginoon na tinatag na huling mga araw ay naganap na malapit na ang kaharian ng Diyos sa so, nung unang siglo doon po magaganap maitatatag ang kaharian ng Diyos yan ang, yan ang paliwanag niyan naganap na sabi ng Panginoon wala po sinabi dito, hindi pa nagaganap. O pinuspond. Pinagpaliban. Ang sabi dito, naganap na ang panahon. Malapit na ang kaharian ng Diyos. Ngayon, tanong, ang tanong po natin ay ganito. Ang panahon po ba'y naganap na o hindi pa? Malapit na po ba malapit na o dalawang libon umpang pang mahigit sa hinaharap. Sino po kaya ang nagsasabi o natuturo ng katotohanan? Ang Panginoong Isus po ba na siyang katotohanan? John 46, ang sabi ng Panginoong So Kristo, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay sino man ay hindi makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Sabi ng Panginoon sa Kristo, siya daw po ang katotohanan eh. Ang Panginoon sa Kristo, ang nagsasalita. Ngayon, bumasa pa po tayo ng isang talata, pagpapatibay, na ang sinasabi ng Panginoon sa Kristo ay katotohanan. Matayo, Kapitulo 22, talatang 16. At sinugo nila sa kanya ang kanilang mga alagad na kasama ang mga Herodiano na nagsisipagsabi, Guro, mumputungkol kulputo sa Panginoong sa Kristo, Guro, nalalaman namin ikaw ay totoo. Oh, napasin ba? Ang Panginoon po ay totoo. At ipinuturo mo may katotohanan ang daan ng Diyos hindi ka nangingimi kanino man sapagkat hindi ka nagtatangi ng tao. Itinuturo mo may ang daan ng Diyos. Kailan po, kailan man po ang Panginoon di po siya nagsalita ng kasinungalingan. Nung nga si Pusip eh, sa Aklat ng Juan, Kapitulo 19, eh, ano po sabi ni Pusip Wilato, wala akong makitang kasalanan sa taong ito. Pastor, sabi ni Puso Pilato, mm -hmm. wala daw sa makita kasalanan. Eh kung sinasabi ng ito ng Panginoon ay eh, hindi totoo, eh ba sinungaling po siya? Eh yung mismong kalaban ng Panginoon, hindi naman niya alagad yun eh. Wala niya akong makita kasalanan sa taong ito. Juan Kapitulo 19, talatang 4, kung di po ako nagkakamali. Naikot ko na, pero tingnan natin kung nakasulat nga po yun doon na si Pilato mismo ang nagpapatotoo. Hmm. Po natin. At si Pilato ay lababas ng buli at sa kanya sinabi, narito siya ay Narito, siya'y inilapas ko sa inyo upang inyong matalastas na wala akong na masumpungang anumang kasalanan sa kanya. Tapos eh, sasabihin natin ngayon ng Panginoon eh, ipinuspon Ipin, yung kindam? Hindi po. Naganap na. Hindi po puspon. <laughs> Mayra po bang unawaan yan? Si Kristo po ang totoo. Ang kanya sinasabi katotohanan. Tandaan po natin, ulit po, Sapagkat meron po mga Kristiyanomisya, kahit sa unang pahayag, eh, hindi ka agad nakukuha. Mahirap unawain, sabi nga ni Pedro sa kanya sulat. Pero hindi imposible. Ano ba, Sir? Opo. Hindi imposible maunaw. Eh, ba't magsuturo, Panginoon, kung imposible pala maunawaan? Eto, hindi lang maunawa ng mga taong pinatitigas ang puso. At talagang ayo umunawa. Eh, eh Panginoong Iso Kristo na po ang nagsasalita dito. Oh. Ang Panginoon po ay may pinahayag sa Marcos 9.1. Ulitin po namin na ganito ang kanyang sinasabi. At sinabi niya sa kanila, doon sa kanyang mga alagad, mga tao pang iba daw, ang kaharap niya, mga contemporaries niya, kaidarin niya, may ilan sa nangakatayong ito. Kaharap niya po yung kanakausap niya. Na hindi matitikman sa anumang paraan ng kamatayan. Hanggang makita nila ang kaharian ng Diyos na dumarating na may kapangyarihan. Yan po ang kapahayagan ng ating Panginoon sa so Kristo. Hindi daw dadanas ng kamatayan yung mga taong kausap niya, kaharap niya. Makikita nila ang kaharian ng Diyos na dumarating na may kapangyarihan. Yan po ang maliwanag nating nabasa. Ngayon, ano po yung makikita? Kailan po makikita? Yung kapangyarihan na ang kaharian ng Diyos ay natatag na sa pag-aakyat po ng Panginoong Isu sa langit, ibinuhos niya yung Espiritu Santo. Yun po ang kapangyarihan na sa, sa kanyang mga alagad. Sa, kanya, sa mga kristyanong kanyang pinamumunuan, pinangungunahan at pinagaharian, ibinuhos po. Pagkakit ng Panginoong Isus sa langit, mababasa po natin yan sa aklat ng mga gawa, Kapitulo 2, ang talata po ay 30 hanggang 35. Pakinggan po natin. Ang Isus na ito ay ah, 30. Sorry. Na, na, 32 ang binasa ko. 30. Palibasa nga isang propeta at sa pagkaalam na may panunumpang isinumpa ng Diyos sa kanya na sa bunga ng kanyang baywang ilulukluk niya ang isa sa kanyang luklukan. Si David po, nagsasalita dito. Palibas ay nakikita niya ito, ay nagsalita tungkol sa pagkabuhay ng muli ng Kristo na hindi pinabayaan sa hades ni ang kanyamang katawan ay hindi nakakita ng kabulukan. Ang Yesus na ito ay binuhay na magmuli ng Diyos. At tungkol dito, mga saksi kami lahat. Palibasa nga ay pinarangal ng kanang kami ng Diyos at tinanggap na sa Ama ang pangako ng Espiritu, Espiritu Santo ay ibinuhos na ito na inyo nakikita at narininig. Pagkakayat po ng Panginoon sa langit doon po, ibinuhos ang Espiritu Santo sa lahat na nakakikita at nakakarinig. Sapagkat hindi umakit si David sa mga langit, datapat siya rin ang nagsabi, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, Maupo ka sa kanan ko hanggang sa gawin ko mga kaaway mo natuntungan ng iyong mga paa. Ayan. Sa pagkakit niya sa langit, ang mupo sa sa kanan ng Ama, ibinus niya ngayon ang Espiritu Santo. Ito pong Espiritu Santo, ang kapangyarihan na tatanggapin ng mga lagad na sinabi niya doon sa aklat ng Lucas 24, 39. Nandun po yun. Binanggit niya po yun sa Lucas 24. Si Lucas po nagsulat at ito po ng mga aklat na mga gawa ang nagsulat po nito si San Lucas. Inulit po muli ni San Lucas dito sa gawa kapitulo 1 ang talata po ay 8. O, tinyo. Pakinggan po ninyo. Datapot tatanggapin ninyo ang kapangyarihan. Oh, ito po yung sinabi ng Panginoon na makikita dumarating na may kapangyarihan. Pagdating sa inyo ng Espiritu Santo, kayo'y magiging saksi ko sa Jerusalem at sa buong Hodea at sa Samaria hanggang sa kahuli-hulihan hangganan ng lupa. Nung umakyat ang Panginoon sa langit, doon niya pinasimulang ibuhos ang Espiritu Santo at ititinanggap ng mga alagad noong araw ng Pentecostes. Hindi lamang po yan. At dito po sa Kapitulo 4, ang talatay 31, ganito po, ganito po naman ang pagkakasulat ni San Lucas. At nang sila makapanalangin na, ay nayanig ang dakong pinagkakasipunan nila. Nangapuspos sila lahat ng Espiritu Santo at kanilang salita, sinalita na may katapangan ang salita ng Diyos. tinanong niyo po. Yung sinasabi ng Panginoon sa so Kristo na kapangyarihan, yan po yung nagkaroon ng katupara nung araw ng Pentecostes, pagkakayot na sa langit, pinuspos ang mga Kristiyano. Pinuno sila ng Espiritu Santo. Nung sila mapuspos, sinalita nila na may katapangan. Ang salita ng Diyos. Doon nagsimula, nagsila si pangaral. Pakatapos po nito, mga minamahal na magulang, mga kapatid, at mga tigapakinig at nakikipag-aralan sa amin, si Kristo po ay naipangaral pangaral sa unang pagkakataon bilang hari na nasa trono ni David sa kanan ng Diyos. Doon po nasimula ang pangangaral ng Panginoon ay naandoon na po, nakalukluk na. Hello. Taka <laughs> una una ang pagkakataon. Pinangaral na si Kristi Hari na nasa trono ni David sa kanan ng Diyos. Muli po natin balikan ang 2.29 hanggang 36. O, tinan nyo. Say mulit natin. Mga kapatid, malayang masasabi ko sa inyo tungkol sa patriarkang si David na siya ay namatay at tinilibing. Nasa atin ang kalilang libingan hanggang sa araw na ito. Oh. Palibasa nga isang propeta at sa pakaalam na may panunumpang sinumpa ng Diyos sa kanya, sa bunga ng kanyang baywang ay luluklok niya ang isa sa kanyang luklukan. Palibasa ay nakikita niyo ito ay eh, nagsalita tungkol sa pagkabuhay ng magmuli ng Kristo na siya hindi pinabayaan sa Hades ni ang kanyamang katawan ay eh, makakita, ng kabulukan. Ang Isus na ito ay binuhay na magmuli ng Diyos tungkol dito saksi kami lahat. Palibasa nga ay pinarangal ng kanang kamay ng Diyos at tinanggap na sa amang pangako ng Espiritu Santo ay eh, binuhos na ito na inyo nakikita at naririnig sapakat hindi makiyat si David sa mga langit, datapat siya rin na nagsabi, sinabi ng Panginoon, sa aking Panginoon, maupo ka sa kanan ko, hanggang sa gawin ko ang mga kaaway mo, natuntungan ng iyong mga paa. Ito po, makinggap po ninyo, pakatalastasin ang ng buong angka ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo Jesus sa Jesus. At Kristo, itong sa Jesus, na inyong ipinako sa krus. Ayan po. Pinangaral po ni Pedro ang katotohanan. Si Kristo ay nakaupo na daw sa kanan ng Ama. Nagkahari na po sa daon. sa kanila pong pangangaral, binuksan ng mga apostol sa pamagitan ng Apostol Pedro ang kaharian ng Diyos. At may 3,000 kaluluwa na kapasok. Ang ginamit pong kataga ay dahil kaharihan po ito, ang binabanggit ito, ay pasok. Nakakapasok. Pag sa iglesia po, kasi may kaugnayan po yung iglesia sa kariyan, itinaragdag. So, pakinggan po natin ang gawa, Kapitulo 2, 37. Tuloy po natin. Nang marinig nga nito, nangasakta ng kanyang puso. At sinabi kay Pedro, at sa ibang mga pustol, mga kapatid, Anong gagawin namin? Sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mga botis mo bawat isa sa inyo sa pangalan ng Isokristo sa kapagpapatawad ng inyong mga kasalanan. Tatanggapin nyo ang kalab na Espiritu Santo sapagkat sa inyong pangako, sa inyong mga anak at sa lahat na nangasa malayo. Maging ilan man ang tawagin ng Panginoon natin Diyos sa Kanya. At sa iba pang marami salita, nagpatotoo siya at nangaral sa kanila na sinasabi, magsiliktas kayo sa likong lahing ito. Yung nga nagsitanggap ng kanyang salita ay nangabotismuhan at nangaparagdag sa kanila ng araw na yon ang may taslong libong kaluluwa. O, naparagdag. Na ipangaral na si Kristo, si Jesus. Sila nagsipanatiling matibay sa turo ng mga apostol at sa pagsasama-sama at pagpuputol-putol ng tinapay sa pananalangin at ang takot na dumating sa bawat kaluluwa. Ginawa maraming kababalagan at tanda sa magitan ng mga pustol. Yan po ang kapangyarihan na tinanggap ng mga pustol. Yan eh ako. Kababalagan at tanda sa magitan ng mga pustol. <coughs> Excuse me. At ang lahat ng mga nagsisampalataya ay kakatipon At lahat nilang pag-aari sa kalahatan, ipinagbili nilang kalang mga pag-aari at kayamanan at ipinamagi sa lahat ayon sa pangangailangan ng bawat isa. Araw-araw sila ay nagsisipanatili matibay na nakakaisa sa templo sa pagpuputol-putol ng tinapay sa baybay at nagsisikaan sila ng kalang pagkain na may galak at may katapasan ng puso na nanagpupuri sa Diyos at nangagtatabo ng paglingat ng buong bayan at idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw yung nangaliligtas. So, ang iglesia po ay may magkaugnay po ang iglesia at ang kaharian. Kanina, lahat ng naligtas yung nangaligtas po yung napapasok eh. Doon sa iglesia, ah, sa kaharian, dito po naman idinaragdag ang binanggit. Pagka po iglesia ang pinag-uusapan, dagdag po ginagamit. Pagkaharian, pasok. Ang binanggit po na sa ating talatang binasa. Ngayon, balikan po natin uli doon po sa ang kaharian ng Diyos ay natatag. Balikan po natin muli. Itinuturo po na salita ng Diyos na ang kaharian ng Diyos ay naitatag na noong pang uh, unang pagparito ng Panginoon sa so Kristo sapagkat kundi po tinatag, it, na itatag, ay ano po ang kaulugan nito? Nang Colossus 1.13, balikan po natin uli. Pagbabalik-aral po kasi itong ating ginagawa, pang natin nating maunawaan. Ano pa sabi? Na siyang nagliktas sa atin sa kapangyarihan ng kadiliman at naglipat sa atin sa kaharian ng anak ng kanyang pag-ibig. Ang ibig po sabihin nito, mula po doon sa kadiliman, sa kasalanan, ang mga taga-kulosas ay inilipat sa ano? Sa kaharian. Kaharian ng anak. Kaharian ng anak. Ay ano po ba? Yung di iglesia ng anak. Mm -hmm. Yung kalipunan ng anak, doon po sila inilipat. At mapapatunayan natin yan, Pastor, sa susunod na pag-aaral na, na ang kaharian at ang iglesia ay isa lang. Tuturo natin yan. Ngayon, dito po sa Apokalipsis 1, talatan 5, hanggang sa is, ganito po ating bababasa. At mula kay Yesu Kristo na siyang saksing tapat na panganay sa mga patay at pangulo ng mga hari sa lupa, doon sa umibig sa atin at sa atin nagkalag sa ating mga kasalanan sa pagitan ng kanyang dugo. At ginawa tayong kaharian. Hmm. Napakaliwanag po eh. Ngayon, Eton na po ang kaharian. Ginawa daw tayo ito mga kristyano, Yung mga kapatiran ni San Juan. Ginawa niya tayong kaharian. Mga saserdote sa kanyang Diyos at Ama. Sumakanya nawa ang kalwalatian at pagkahari magpakailan kailan man. Naghahari na po ang Panginoon. At ginawa daw po tayong kaharian. Tayo ang pinamamahalaan. Ang mga Kristiyano po ang pinamamahalaan, pinamumunuan, pinagaharian ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak na ang ating Panginoon sa Kristo. Yan pong ibig sabihin nito. 9. ako si Juan ay inyong kapatid. Ang kinakausap niya dito mga kapatid, mga Kristiyano po. Ang iglesia, Akong si Juan inyong kapatid at inyong karamay sa kapigatian at sa kaharian. Kasama niyo ako. So, yun sabi niya. Sa, kasama niya sa kapigatian. Dumadaan na sila ng kapigatian eh. ka sila kasama doon sa kaharian. At sa kaharian. Bago po kasi digmain yung uh, wasakin ng Jerusalem, nagkaroon muna pong ng gera kasi ang Roma at saka mga Hudyo eh. Kaya nasa kapighatian sila eh. Oh, yun po, yun po ang kapigatian. Eh ang kapigatian ng dispensation eh sa future pa. Hmm. Eh, mahabang mahaba pong ano yun, mahabang gera ho yun eh. Na oh, pastor talagang pastor, dumana ang, duma ang kapigatian nila, yung ang sinasabi diyan sa Mateo kapitulo 24 mula doon sa 3 hanggang 34 na pupasari. Kaya, kaya kung papansinin po natin itong aklat to ng Apokalipsis at saka yung ibang mga aklat ng mga apostol, ito po ay nakapatungkol sa pagbibigay nila ng comfort sa mga Hujo. Hmm. Katulad nito, kinokomfort ni ni Jan ng mga ah, Hujo rito eh no Ah, binibigyan niya ng kaaliwan. Oho, para doon sa kapag kapighati ang nararanasan nila. Kaya siya nasabi niya na nasa Karian, at, At, kasama, ka, kasama, kasama sa siya. kapigetian. Siya man ay eh, dumadanas din ang kapigetian. Oo. Kaya po yung sasabihin nilang, kaya magra-rapture eh, para makataka sa kapigetian, ay dito po eh. Sa lungat po eh. Hmm. Sabi niya mga kapatid, oh, ang iglesia ito kasama ni ni Juan. Matinding kapigatian po yung naranasan nila noon pero hindi sila ni Rapture. <laughs> hindi po. Sapagkat sa lungat po yan sa sinasabi ng Panginoon, panalagi nga, talakay natin noon. Ang panalangin ng Panginoon, Ama, hindi ko dinadalangin, alisin mo sila sa salimutan ko. Hindi, ingatan mo sila mm. mula sa masama. Ang pag-iingat ng Diyos, ang ipinapangako. Pero hindi po yung pagtakas. Hindi pagtakas sa kabigat yan. Sapagkat, Pastor, hindi pa ako ulyanin, no? <laughs> Unante Salonica, <laughs> Kapitulo 3, 3, 4. We are appointed unto tribulation. Oh. Sabi doon, We are appointed. Itinalaga tayo sa kapigitan. Pero hindi po sa galit. Iba po yung tribulation kaysa wrath of God. Yung wrath of God, binanggit doon sa Kapitulo 5, 9, Jis. Oh. Pero yung 3, 3 hanggang, unang uh, tisalo na ka 3, 3, 4, we are appointed unto tribulation. Yung po sinasabi. So, Pastor, At ginawa tayong kaharian. Tayo ang kingdom eh. ang <laughs> church. Kinakausap niya dito mga kapatiran eh. Oh, ginawa tayong kaharian, mga saserdote. Bakit tayo saserdote? Kasi tayo namamagitan sa tao. Sa Diyos at sa tao. Ginawa tayong mga saserdote. Uh, unang Pedro, Kapitulo 2, 9 hanggang 10, mababasa po natin yan. Ngayon, John. Diyan pa lang, pastor, nakikita na yung kaugnayan ng church at saka ng oh, uh, kaharian Saka natin, babanggitin po natin mga patunay, pastor. Oh. Hindi kaagad natin ilalabas yung bala natin, pastor. <laughs> <laughs> Marami tayong back, may arsenal. <laughs> meron tayong arsenal, pastor. <laughs> hindi tayo maaaring basta tumayo dito na hindi sinasabi kasinungalingan at kabulaanan. At sapagkat ang ating mabagat ng ating pag-aaral, ay eh, wag magtuturo ng ibang aral. Wag higit sa nasusulat. Oh, binabasa natin ang talata. Tsaka ho, at saka ho ang nais natin, hindi yung mabilisang pagpapaliwanag. Eh. Yung kaya, talagang tumatak sa isip oh, ng bawat isa. Kaya nga isa. po, inuulit-ulit natin, Pastor. Eh. Oh. oh basahin natin yung web. Eh. Akong si Juan ay inyong kapatid at inyong karamay sa kapigatian at sa kaharian. Kung wala pang kaharian ng paniniwan, Ayun naman ito sinasabi niyang kaharian. At sa pagtitiis na na kay Jesus, ay eh nasa sa pulo na tinatawag na Patmos dahil sa salita ng Diyos at sa patutuwa ni Jesus. Yan po sinabi niya. No? Ngayon, pakinggan po naman natin, Pastor. Ang, ang, ang sumulat ng Hebreo, ayon sa mga ibang Bible scholar, ito daw po ay si St. Paul. Ayon daw po sa estilo ng, ng pagkakasulat. Masahin natin Hebreo 12.28. Kaya't pagkatanggap ng isang kahariang hindi magagalaw, magkaroon tayo ng biyayang sa pamagitan nito, ay makapaghandog tayong may paggalang at katakutan ng paglilingkod na nakakalugod sa Diyos. Oh. Kaya nga po, Pastor, ito pong balikan natin yung una. Oh. Sabi dito sa una, Pastor, sa introduction natin, Ah, uh, ito sa ating una, pastor. Yung definition ng kingdom. Oo, ang katawagan naman ka, ang katawagan naman kaharian ng Diyos. ay nangangahulugan sa English na the kingdom over which God rules. Oh, ibig e, sabihin ang kaharian ang Diyos na mamahala. Pastor, hmm. oh, ay sabi dito sa Hebreo, kaya pagkatanggap na isang kaharian, hindi magagalaw. Magkaroon tayo ng biyayang sa pamamagitan nito, makapaghandog tayo may paggalang at katakutan ng paglilingkod na nakalulugod sa Diyos. Kaya ito pong kaharihan na ito, pastor, ang Diyos po ang namamahala sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya nga sabi doon sa Lucas uh, Kapitulo 17, pastor, oh. sabi ng mga kausap ni, yung mga parasadyo, nagtatanong sa kanya Hmm. Sabi ng Panginoon, kaharian ng Diyos ay nasa sa loob ninyo, pero hindi po yung mga pare sa no. <laughs> hindi po yung pare Ibig sabihin, ang kaharian ng Diyos nasa sa loob ninyo. Nino, nung mga mana ng palataya. Hindi na maaaring ang Diyos ay magari sa ano eh. At maging Panginoon ng mga masasama eh. So, kaya itong kaharian ng Diyos, ito po ay ang kaharian, ang Diyos ang namumuno at namamahala. Oh. Ayan, o. Oh. Yan po ang kaharian ng uh, umiiral sa mga tao ng Diyos. So, basta sa liwanag po ng ating uh, natalakay na ito, ay mapakaliwanag na ang kaharian ng Diyos ay naitatag na. So, Opo. Ngayon, sa pagmula, pagdating pumuli ng ating Panginoong Isa Kristo, sa pagbabalik po, ay uh, hindi siya magtatatag pa ng kaharian. Nakatulad ng sinasabi ng mga tagapangaral na dispensational. Basta, so, hindi siya magtatata. Kahit ito po ang nakalagay eh. Manapay ibibigay na niya ang Diyos sa Ama. Sa Diyos o sa Ama. Ang kahariang na itatag na niya at pinagharian nung gulano siya umakyat sa kanan ng Ama upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat yan po ang maliwanag na tinuturo. Oh, basahin natin ang unang Korinto. Balikan po natin ulit. 23, 28. Ito po. Datapat ang bawat isa sa kanyang sariling katayuan. Ito po ay sa pagkabuhay ng magmuli, Pastor. Yan po. Si Kristo ang pangunahing bunga. Pakatapos ang mga kay Kristo sa kanyang pagparito. Oh, ang pagkabuhay ng magmuli sa pagparito. Sapagat ang orihinal na Grego na binanggit po dito ay parusya. Parusya po ang ginamit. Ngayon, kung magkagayon, darating ang wakas. Oh, wakas na po, pastor. Eh, sa second coming. Eh, paano magtatayo mag pa? wakas na. ulit ulit natin. Pagka ibibigay niya na ang kaharian sa Diyos. So, eh, sa second coming po, pastor, ibibigay niya na sa Ama o sa Diyos. Sa mga sa Ama, pagkalilipulin niya na ang lahat ng pag at lahat ng kapamala at kapangyarihan. Sapagkat kinakailangan siya mag -ari. hanggang mailagay niya sa ilalim ng kanyang mga talampakan ang lahat ng kaaway. Ngayong mga kaaway, ang kauli-uli ang kaaway na lilipulin ay kamatayan. Sapagkat kanyang pinasuko ang lahat ng mga bagay sa ilalim ng kanyang paa, datapot kung sinasabi ang lahat ng mga bagay ay pinasuko maliwanag na itinangi yung nagpasuko na lahat ng bagay sa kanya. Ang tinangi po, yung ama na naglagay sa kanya doon sa luklukan para siya magari. At kung ang lahat ng bagay maipasuko na sa kanya, kung magkagayoy ang anak rin, ay pasasukuin naman, sa, nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa kanya upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat. Yan po ang maliwanag na sinasabi. Hindi po siya magtatatag pa ng kaharihan, kundi yung kaharihan na niya na nung unang siglo, nung first century, nung unang pagparito niya, na ipinangaral niya, na itatag po sa liwanag ng ating binasang mga talata. Sa panahong iyan, ng pagsusukuan niya ng kaharihan na itatag niya na pinagarihan, ang mga kristyano ay papasok na po sa kaharihan walang hanggan sa langit po. Meron pong eternal kingdom eh. Yung kingdom na ating kinaroroonan ngayon, ito po present kingdom. Na andito na po tayo sa kaharihan ng Diyos. Ang Diyos na po nag sa ating mga buhay sa pamagitan ng ating Panginoon Kristo. Ngayon, pagdating ng Panginoon so Kristo, papasok na po tayo sa kaharihan walang hanggan sa langit. O, ito po ang tinatag na eternal kingdom. Walang hanggan na po ito. Ikalawang Pedro 1.11. Sahin po natin yung Ikalawang Pedro 1.11. Na ganito po ang ating mababasa. Kaya mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo na mga panatag kayo sa pagkatawag at pagkahirang sa inyo. Sapagkat kung gawin nyo mga bagay na ito, hindi kayo mga titisod kailanman sapagkat sa gayon ipinamahaging sagana sa inyo ang pagpasok sa kahariang walang hanggan ng Panginoon natin at nagapagligtas na sa si Yeso Kristo. Meron pa pong kahariang walang hanggan kaya nga kailangan po tayo eh, ano eh, ah, mapanatag tayo eh, maging asyon tayo sa ating kaligtasan. ayon Yan po sinabi. Kahariang walang hanggan ng ating Panginoon sa so Kristo. Yung pong pag niya ngayon, hindi po walang hanggan. Susuko niya sa ama eh. Pagkatapos, magkasama na po sila ng ama, saka walang hanggan. Ito po ang sinabi sa Ikalwan Timotayo 4.18. Ako ililigtas ng Panginoon sa bawat gawa ng masama at sa kanyang iingatan sa kanyang kaharian sa langit na sumakanya na wa ang kalwalat yan magpakailanman siya na wa. So, hindi po siya magtatatag. Nang kaharihan pa sa second coming, Pastor. Ito na pong maliwanag. Wala na akong may pang maliwanag. Kundi dito, <laughs> Pastor. Eh, Yan po nakasulat eh. Alam nga, madagdagan ko pa yan. At magturo ko ng ibang lalo magpapalabo. <laughs> Ngayon, tinya, pakinggan natin kung bakit hindi po ito ang, ang eternal kingdom. Tinyan nyo po. Ito po ang sabi sa Santiago, kapitulo 2, ang talatay 5. Babanggit po ako dito ng limang talata. At dito na po ako magtatapos, pastor, at kung may papasok na kasanungan, isa ka nating talakay. Dinggin nyo, mga minamahal kong kapatid, hindi ba ka pinili ng Diyos ang mga duka, mga kapatid na po ito. ang kinakausap dito, na nasa kaharian na Paso, nasa karya na ito. Nasa iglesia na. Ha? Kabilang na ito sa iglesia. Sa kalipunan ng Diyos. Dinggin niyo mga minamahal kong kapatid. Hindi ka pinili ng Diyos ang mga duka sa salimutang ito upang maging tagapagmana ng kaharian. Ipinangako niya sa mga nagsisiibig. Oh ibig sabihin, sumusunod sa kanya. May pinangako pa, pastor. Tagapagmana ng kaharian, ipinangako niya sa mga nagsisiibig. Meron pang kaharian. Ito nga pong eternal kingdom. Pangalawa, gawa 14.22 na pinagtitibay ang kaluluwa ng mga alagad at inaaralan sila na magsipanatili sa pananampalataya at sa ng marami kapigatian. Kinakailangan magsipasok tayo sa kaharian ng Diyos. E eh, pag hindi ka nagtiis, kaya nga sinasabi doon, Pastor, sa Hebreo, hindi natin masabi mula 35 hanggang 39, eh, kailangan ng pagtitiis pastor eh. Uh -huh. Kasi pastor, pag hindi na ka ay hihiwalay ka. <laughs> Di nga sinasabi natin pastor eh umaalis sa kaligtasan. Eh. <laughs> Dapat to sa sana. No? Nagsisibalik sa kapama. Kailangan na niya ang pagtitiis eh. Kasi pag hindi ka nagtiis, hindi ka makapasok sa karayan ng Diyos. Yung eternal kingdom. Yan po ang sinasabi ito. ito pa. Unang Korinto kapitulo 6, 9. Oh, ang kinakausap dito ni Pablo eh, ang iglesia sa Korinto eh. Pastor, uh -huh. iglesia na po ito, kaharihan na ito. Pinagkaharihan na ito na Diyos. Pero ito po sinabi, di ba na nalalaman na mga liko hindi magsisipagmana ng kaharihan ng Diyos? Huwag kayong padaya. Kahit ang mapakayapid, ni mana mananambas sa Diyos-Diyosan, ini ang mga mga ngalo niya, ang nambababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki. O, oh, ayan. At may kaduktong pa. Hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. At doon nga po sa sinasabing sa sa banal na lunsod eh, sinabi sa pastor sa 21-27 yan eh, sinabi doon na basa ko, kung di ako nagkakamali, walang papasok na karumal-dumal doon eh. Hmm. <laughs> Walang kung karumuldumal na papasok. Eh kaya yung mga ganyan binanggit ni Pablo, eh hindi makakapasok doon. Hindi pa papasok doon sa eternal kingdom. Oh. hindi papasok doon, tama. 21, 27 ng Apokalipsis. Yan po sinabi. Itong kaharin nito, itong eternal kingdom. At ito pa, Epeso Kapitulo 5, ang Talatay 5 talas sa talas na lubos na sino man mapakayapid o mahalay o masakim na isang mapaghamba sa Diyos Diyosan, walang anumang mamanahin sa karahan ni Kristo at ng Diyos. Oh. Hindi makakapasok ng ganito mga tao. Kahit nakabilang ka pa ngayon sa iglesia ngayon, eh, pag hindi naging hari mo at Panginoon si Kristo, eto pastor, yung sasabing, nabayaran na ako, hindi na ako nakasangla. Ligtas na ako. <laughs> hindi garanti yan. Hindi ka makakasala. Hindi ka mapapahiwan. Eh. So, Basta meron ako talata na maisasagot ko dyan. Meron mga alagad ni Kristo nagsialis sa kanya. Oh. So, nagsihiwalay. Tapos ang sabi ngayon ni Juan, ng Panginoon, pati ba kayo sasama doon sa so, nagsialis sa akin? Hmm. Sabi ni Pedro, Panginoon, saan pa po kayo po? Kami pupunta. Eh kailang may salita ng buhay na walang hanggan. So, ibig sabihin ni Pedro, yung mga yon na wala na ng buhay yun. Lumayas oh. na. Wala naman ako nakita tala. Pasto sa Biblia, na yung balik yun eh. Oh. Sa ano yon? Mapabasa natin sa uwang, Kapitulo 6, 66 hanggang 68. Yun sinasabi kong yun. So, hindi, hindi tayo, no, eternal security. Wala pong ganyan tinuturo. Eternal salvation ang sinasabi, pero yung security, hindi po eternal. Bakit? Sa sinabi ni Pablo sa 1 Corinto 15:2, sa pamamagitan nito iligtas kayo. Kung merong salitang kung eh, conditional po eh. Kung matiyagan yung iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo. May assurance of salvation in the condition na ingatan mo. Saka magiging ano, pang, pastor, uh, salungat eh. Kasi kung ako makasalanan, nagkasala ako, namatay ako. Oo, oh, pastor. Eternally safe. Eh sinasabi ho dyan, yung gumagawa ng kasalanan, hindi oh. pwede pumasok doon eh. Kaya salungat ho yun. Pastor, hindi natin sinasabi na ikaw yun. <laughs> hmm. <laughs> hindi natin sinasabi. Eh hey, ibe, nagagalit, baka ganun. Sinasabi lang natin yung kasuluhanan na kapag ganun ang nangyayari, eh may panganib na hmm. yung kaligtasan ay eh, mawala sa doon sa kaligtasan dahil may ginawa siyang kaya nga sinasabi, may kasalanang ikamamatay at may kasalanang hindi ka mamatay. Eh, pagka hindi mo na napagsisihan, Pastor, eh, kamamatay mo na yun. Sapagkat ang tao, para mapatawad, kailangan siya magsisi. Pagsisi. Kapag walang pagsisisi, hindi mapapatawad. Kaya maraming mga kristyano kuno, eh, active sa church. Uh -huh. Pero, hindi naman talaga namumuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Pa, Pastor, kasi kung ang kaligtasan ay gano'n na nga, wala ka ng bahala, wala, hindi ka, wala ka, ng alalanin, secure ka na. Eh, ba't napakarami babala? Mm -hmm. babala dito babala? Mapakarami babala dito. oh katulad na lang yun sa Hebreo 3.12. Habi ng aklat, sumulat Hebreo, magsipag-ingat kayo, mga kapatid. Baka meron sa kanina mo sa inyo ng isang pusong masama na walang pananampalataya na maghihiwalay sa inyo sa Diyos na buhay. oh, eh, ba't meron pang ganun bababala? ang simulat ng Hebreo. So, Pastor, napakalaga na tayo ay uh, manatili para tayo makapasok doon sa eternal kingdom. Ito ang huling talata ko, Pastor, sa ating mga naisisipag-inig. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karanang langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking ama na nasa langit. Oh. Ang sinasabi mo dito ang ng langit eh, hindi po yung ngayon. Oh. Hindi bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, papasok sa kaharaan ng langit o sa kaharaan ng Diyos. Kundi yung gumaganap ng kalooban. Eh, sa Biblia po, ang kalooban ng Diyos ay ang ating pagpapakabanal. Pastor, unang Thessalonica 4.3 Kundi ako nagkamali kalooban ng Diyos sa ating pagpapakabanal. Eh ko namumuhay ka sa kasalanan, ba hindi na kalooban ng Diyos ang ginagawa mo. Hmm. Tama, talata. Unang at 4.3, ang kalooban ng Diyos ay inyong pagpapakabanal. At sabi naman doon sa Hebreo, kung walang kabanalan, sino man hindi makakakita sa Panginoon. So, yun ang ating uh, paglilingkod, Pastor. Kung bakit hindi na maaari magtayo pa ang Panginoon ng kaharian sa pagkatapos ng ikalawang pagparito. Sapakat na itatag na po ng Panginoong Yeso Kristo ang kanyang kaharian. Yung panguna niyang pagparito. Hindi po ito pinuspon. Hindi doon po siya tinanggahan ng mga Udyo. Yung ganyang katuruan, wala po sa Biblia. Yung ating mga sa ating mga... Yan. Yung pong tanong na, totoo po bang may, mayroong antikristo? Yan. Kung mayroon pa po tayong panahon, Pastor, ay masasagot natin. Mayroon pa naman po kung mayroon pa naman panahon. tayong panahon ng, oh. na para sagutin ito, sa, Pastor. Para po sa satisfaction ng ating mga kapatid na nagsipag-arag, Sagutin natin po, Pastor. Baka sila po ay naiinip na. O, oh, yung tanong Tapak pa po ito nung nakaraan. Oo. Oh. At uh, bigyan na po natin ng daan. Medyo maikli lang naman oh, po Maikli naman lang Pastor. eh. Ba't ba natin, Pastor, hahabaan yung tungkol sa Antikristo? Opo. Oh, eh, hindi naman Diyos yun eh. Ba't natin bibigyan ng bibigyan ng panahon yun? Kaya nga mamaya. Kapaliwanag lang po natin. Oh, papaliwanag anong? natin. Eh yung nga yung, Pastor, misa sa church, eh. yung bang si Satanas, misa pinapaganda pa ng Kristiyano pangalan eh. Hmm. Hindi mo dapat lang bagitin lang bagitin yan eh. Di ba? Hindi naman po sa... Di ba? Yeah. ang pangalan po nila kaysa sa lasa, eh, taling. Hmm. Pinapaganda pa. Tapos pagka sa Panginoon naman, ginagawang mababa ang pangalan ng Panginoon. Oh, okay. Tatawaging bro. Oh. <laughs> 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 Ginawa pa hong palabas eh, no? Bro. <laughs> Ngayon, Pastor, atin pong bigyan ng anong ating mga tagapakinig? Yan. Sasagutin na po natin ngayon yung ah, totoo po ba? bang mayroong antikristo? Yan. Marami po kasi ngayon ang nag-aalala eh. Ta patungkol doon sa meron daw pong vaccine na pag nabakunahan ka ay magkakaroon ka ng microchips pagkatapos yun na. Eh, sir. Iniuugnay nila ito sa antikristo. Oh, kaya pa sir, meron ako na sa YouTube eh. isang batang-bata -bata pa. Ewan ko sino yun. Kailan daw mga malaman ni Pangulong Duterte, ngayon daw po yung SWO ay nasa ilalim daw po yan ni Bill Gates. Si Bill Gates <laughs> daw po ang Antichrist, pati si, si, si Secretary Duque. And then <laughs> Para bang bawat panahon ho ay may merong Antikristo lumalabas oh, eh. No panahon, naman. nung unang panahon na si si Hitler. <laughs> hmm. Eh ito, dito lang nakarampre presidente ng Amerika si Obama do ang Antikristo. Oo. Oh. At maglalagay na doon ng mga microchips. Kasi kasi naprubahan niya daw po yung paglalagay ng microchips. Eh ngayon, ang tanong ngay nasaan na si Obama? <laughs> Wala na. <laughs> Wala na. Yan po ang nagpapatunay na ang kanilang paniniwala ay hindi po totoo at hindi sinasang-ayunan ng banal na kasulatan. Hoy, pumasok na po tayo po Hapon niyo yu yata yung ano niyan eh. Hapon ho yata mga yan eh. Yung ano? mga hapon ho. Ang alin na pastor? Yung pong mga naniniwala diyan, mga hapon ho. Ah, ha, mga hapon. Oo, kasi mahilig sila sa haka-haka at saka sa kuro-kuro. <laughs> Uh, eh, sa pasar, pakahaw ka ay eh, haka-haka, kuro-kuro. O uh, invento. Atin <laughs> ah, yan niya, pastor. Kaya nasabi eh, natin hapon. Nabanggit Japon. ko ito, pero hindi ko binasa, pastor ay Dito ko kinuha yung salitang invento eh. Dito po sa sa aklat ng Roma, kapitulo 1, patapos mong mabanggit yung diyos na ni Apostol Pablo, may binanggit po dito sa talatang kanyang po natin, no? Ah, ito sa 30. Sabi dito, mga mapanirampuri, puri, mga napupuot sa Diyos. Uno, uno, 30 po, pastor. Oo. Oh. Mga mapanirampuri, puri, mga napupuot sa Diyos. Mga manlalait, mga palalo, mga mapagmapuri, mga mga ng mga kasamaan. Oo, oh, pastor. Mm -hmm. Mga ngasa. Nag-iimbento. Mga hapon, hapon. ano, pastor? Haka-haka. <laughs> kuro-kuro. Mga masuwayin <laughs> sa mga magulang. Oo. Oh ano? Mga mga ngata. Ayun. Nag-iimbento. Sa English po eh, inventors of evil things. <laughs> inventors of lies. Oh. Dore. Ngayon, ang dispensationalism ay marami sinasabi patungkol sa Antikristo. Marami po silang sinasabi. Ito, brother, ano, dito po na mabutit na Tungkol sa Antikristo. Ipinapangaral po nila ito, maraming taon na nakakalipas. Ako, personally po eh, bata pa akong kristyano. Nadidinig ko na po to, Pastor. At ako, sa aking paniniwala doon sa nagbabahagi ng ganito, eh, malimit ako, man, inaabangan ko ito sa telebisyon. Nung ako po'y maborn again ng 1980s at kainitan ng ano ng ano, uh, pag-aaral nila sa tungkol diyan sa dispensational rapture. Lagi ko naririnig ko minsan na nasasabi or pinag-uusapan ng mga pastor at naririnig ko na sinasabi nila na ang Antikristo daw ay buhay na. At narito na daw. Mm -hmm. Ang hinihintay na lang daw yung timing. Eh, hey, ilang taon na po ang nakakalipas oh, simula totem. nung maborn again ako eh. Hanggang ngayon, wala pa ako nakitang ng Antikristo. Napakatanda na ng Antikristo. Yung, yung yun, sinasabi yun. nilang luluklok. Eh, napakatanda ng Antikristo yun. Oo. Oh, kung yun ay totoo. Sabi, bata pa lang akong Kristiyano. Meron na yan eh. At meron pa nga akong nag-share sa akin. Palipas ay kilalang tao at dinadakila oh. ng iba. Hinahangaan. Eh, yun do computer ng Antikristo pa tuloy. Eh. Napakalaki daw. <laughs> Alam niyo kung nasaan? Nandoon daw sa Belgium. <laughs> yung po kanya sinasabi, pwede ba sa Jose, medyo iniidolo na isang pastor. Huh? Oh? Iniidolo siya ng mga member ng church. Eh. Ginagalang. Eh, pinaniniwalaan yung sinasabi. Neto daw, Antikristo, oh. eh, napakalaka ng computer. Nandoon daw po sa Belgium. Samantala ngayon, pagka ang computer mo, maliit eh. Mas lalong epektibo yata eh. Oh. Mas maliliit kanya eh. E <laughs> Then, siguro po, kaya sinasabing ganun, nung una ho kasing may invento ang, ano, ang computer, talagang malalaki po ang pyesa. Ay, yung mga kaya sir, ang pinaka uh, uh, CPU ho niyan ay parang aparador ang laki nung una. <laughs> ganun po <laughs> sinasabi. Pero, eh, sa panahon natin ngayon, ngayon, paliitan na nga ho ng computer eh. <laughs> Ngayon, Pastor, maraming tao na nakakalipas, subalit hindi pa lumilitaw. Oo. Hindi pa ho lumilitaw. Bakit? Meron akong babasahin talata na wala doon sa ating um, ano. Dito po sa aklat lang ano, ng Ecclesiastes 3.14. Ecclesiastes po, Kapitulo 3 at talatay 14, ganito po ang ating mababasa. Bilang aking uh, suporta dito sa napakatagal na, bakit hindi pa lumilitaw? Pastor, mm -hmm. ito eh, po ating basahin talata. Para 14, ating, Pastor. 14. 3, uh, 14 ng Ecclesiastes. Okay, nalalaman ko oh, na anumang ginagawa ng Diyos magiging paman Walang bagay na may dadagdag o anumang bagay na maalis at ginawa ng Diyos upang ang tao ay matakot sa harap niya. Oh. Wala, hindi mo daw pwedeng dagdagan ng Biblia. Oh. Wala ka din maayali sapagkat ginawa ng Diyos ito upang ang tao ay matakot sa harapan niya. Hindi mo pwedeng dagdagan. Eh, kaya ako naniniwala, pastor. Kaya ako lang lumilit na. Wala naman nakasulat. E hmm. ang dami yung kasing mga nagdadagdag. And, siguro, hindi naman nila sinasadya talaga nung iba. Kaya lang, para lang mapatunayan yung kanilang gustong patunayan, kung minsan, kahit sa wala sa Biblia, gagawa sila ng kwento. Ay, yung pong mahirap na. Yung pong mapangalib <laughs> nung, no, pastor. Sapakat katulad ng ating nga pong nabanggit, at eto, babanggitin ulit. Hmm. Eh, hindi po tayo mahatol. Eh baka pagbintangan tayo doon mga hukum na. O oh. hindi po ganun. Ito po, isa po dito ay si Hal Lince. Mga minamahal na mga kapatid at mga magulang at mga asama sa talakayang ito. Isa po dito si Hal Linze sa nagtuturo patungkol sa Antikristo. At ito po ay mababasa sa kanyang aklat. Ito po oh. Pakikita ko po uli. Pa, yeah. Ito po. The Great The Late Great Planet Earth by Hal Lindsey. Ito yeah. po ay aklat ni Hal Lindsey na isang tagapagtanggol at tagapagturo ng doktrina ng dispensationalism. Ito po si na sinulat niya noong 1970. Ang publication po nito, 1970, sinabi niya, dito po sa The Late Great Planet Earth, pages 103 to 113, tinawag niya ito sa ibang pangalan na future wearer. Tinangyan ko po sa leksyonary ko na ibig sabihin ng future wearer, ito po ay titled, Assumed by Hitler. Ito po, itong title na ito ay inaangkin ni, ni Hitler. Assumed. Ngayon, sa aklat po na ito ni Hal Lince, marami po ang nakumbinse. Meron nga akong sinera ng tungkol sa ente. Eh. Ang binabanggit ay eh, si Hal Lince ang pinaniniwalaan po yung tinuturo ni Halinse. Oh. Marami po ang nakumbinsi at nadaya ng nitong aklat na ito at at yung pabang magkakaturoan ng aklat ng Apokalipsis ay nagtuturo patungkol dito sa Antikristo. Naandiyan po po ba kayo? <laughs> <laughs> ang totoo, ang salitang ito, hindi nabanggit o mababasa minsan man sa nasabing aklat. Magugulat po kayo. Marami po sinasabi nila, Antikristo daw eh, naandoon daw sa aklat ng Apokalipsis. Pero, ni minsan hindi po nabanggit ang salitang Antikristo. Ikinakapit lang po Ki nila. Ito po ay ikinapit lamang nila sa salitang hayop. Ito po, basahin ko po sa inyo ang uh, Apokalipsis 13, 1-4. Ganito po ang ating mababasa. Kapitulo 13, ang talata po ay 1-4. Ganito po ang ating mababasa. At siya lumayo sa buwang ngayon ng dagat. Ah, siya tumayo at nakita kong isang hayop na umahon sa dagat na may sampung sungay at pitong ulo. At sa kanilang mga sungay ay may sampung diadema. At sa kanyang mga ulo ay mga pangalan ng kapusungan. At ang hayop na kinakita ay katulad ng isang leopardo At ang kanyang paa ay gaya ng sa oso. At ang kanyang bibig ay gaya ng bibig ng leon. At ibinigay sa kanya ng dragon ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang luklukan at dakilang kapamalaan. At nakita kong isa sa kanyang mga ulo na waring sinugatan na ikamamatay at ang kanyang sugat na ikamamatay gumaling at ang buong lupay nang gilala sa ayop. Sila nang nagsisambad sa dragon sapagkat ibinigay niya ang kanyang kapamalaan sa ayop at nangag isamba sa ayop na nagsasabi sino ang kagaya ng ayop at sinong makakabaka sa kanya. Ito pong hayop na binabanggit sa Apokalipsis 13.4, ito po'y pinalitan ni Halinse. Sinasabi niya po, ito pong hayop na ito, ang Antikristo. na wala pong kahimpahintulutan ng may akda, siya ba humingi ng abiso? <laughs> wala naman nakalagay dito. Hindi humingi ng permit. <laughs> <laughs> Dito po sa author ng apokalipsis na walang iba kundi si San Juan, wala siyang pahintulot eh. Kinuha niya eh. Pinalitan. Nilang niya si San Juan eh. Mm. Walang protocol, yung protocol procedure, pastor. Oh. So, <laughs> din <Sabagay, laughs> hindi naman niya makakahingit. Natagal na, patay Natagal si, na. bago niya ginawa ng kalat niya ito Ngayon, may babala po kasi si San Juan mga kapatid, sa 22, 18, 19 ng Apokalipsis, ito po ang babala ni San Juan. Akin sinasaksiyan sa bawat taong nakikinig sa mga salita ng hula ng aklat na ito, yung prophecy na ito sa aklat na ito, itong hula sa aklat na ito ni ni Apostol Juan. Man. Oh? Kung sino man ay magdagdag sa mga ito. Sa aklat ng Apokalipsis. Ang sino man daw magdagdag, ay daragdagan siya ng Diyos ng mga salos na nakasulat sa aklat na ito. At kung sino man ay mag-alis sa mga salita ng aklat ng hulang ito, ay aalisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa punong kahoy ng buhay at sa bayang banal na nangakasulat sa aklat na ito. Oh. Bakit pinangasa ni Halinsena ni Kapitan niya ng salitang Antikristo yung hayop. May sino nagsabi sa kanya na ito'y kanyang dagdagan, sabihin niya ito'y hayop. Ngayon po nakikinig sa amin sa hapong ito, wala po salitang Antikristo sa aklat ng Apokalipsis o Revelation. Ito po po, pakinggan niyo po, wala rin mababasang salitang Antikristo sa aklat ni Propeta Daniel. Yan pong ginagamit nila. Meron daw dadating na Antikristo na ito daw po ay makikipag-treaty sa Israel. Wala po. Basahin niyo ang buong Kapitulo 9 hanggang 27. 24 hanggang 27 ng Daniel. Wala po kayo makikita ang salitang Antikristo. Wala po. Sa aklat lima tayo, sa Kapitulo 24 na atin ang talakay, wala kayong mababasang salitang Antikristo. Yung, yung hulang mo yun ay sinabi ng ating Panginoong Yeso Kristo yan eh, sa Mateo 15. Ngayon, sinabi ni Daniel yan. At ang kaganapan pong yun, iniangkup nila sa Antikristo. Mateo 24, 15. 15. O, Opo. Po. Eh, nung tinignan ko po yung ano, yung kabanatang 9 po ng ng ano na sinasabi ni Daniel. Daniel, yung hula ni Prophet eh, si Daniel. yung hula ni Prophet Daniel, ginawa po nila, ikinapit nila sa Antikristo yung sinasabi kay Kristo. Yung po ang malaking mm -hmm. pagkakamali, malaking kalapastanganan sa ating Panginoong Kristo ho yun eh. oh, patlo. Kaya sinasabi natin eh, kaya nga natin na ginagawa to para atin po silang mapag ano, bang, 'di ba, ang banal na kasulatan, sabi nga sa ikalawang Timoteo, mapapakinabangan sa pagtuturo, sa pagsansala, oh. sa pagsaway sa ikatututo na nasa katwiran. Eh wala po sa katwiran yung wala naman sa Biblia yun ay tuturo mo. Wala naman nakasulat. Basahin niyo po ang yung Biblia. Daniel so, kapitulo 9. Basahin natin nung no, sandali yung Daniel chapter uh, ano kasi dalawa po kasi yung binanggit na prince dito eh sa wikang Ingles uh, pero sa wikang Tagalog eh uh, sabi po dito sa taratang 24 pitumpong sanglinggo ang ipinasya sa iyong mga tao at sa iyong banal na bayan. So may kapasyano na mangyayari sa mga tao itong mga Hudyo at saka yung bayan ng Jerusalem. So sabi niya upang tapusin ang pagsalangsang at upang wakasan ang pagkakasala, ito po yung gagawin ng Mesyas. Eh. Mesyas. Eh. No? Ah, diba? no? mm. Upang upang tapusin ang pagsalangsang at upang wakasan ang pagkakasala at upang linisin ang kasamaan mm. at upang dalhi ah, dalhan ng walang hanggang katwiran at upang tatakan ang pangitain mm. at panghula at upang pahiran ang kabanal-banalan. Mm. And then, sabi po sa talatang 25, iyong ang talastasin at bulayin na mula sa palabas, paglabas ng utos na isauli at itayo ang Jerusalem na uh, pinahiran, uh, sa pinahiran ng uh, prinsipe magiging pitong sanglinggo at anim na pong uh, anim na put dalawang sanglinggo ito po'y kapanahunan na bago dumating yung prinsipeng tinutukoy dito Bago po ah, dumating. Ah, bago dumating so 70 sang linggo yung pagtatatag ng ano pagtatatag muli ng Jerusalem na sinira ng nung una yung tinayo ni Solomon, ah. sinira. So kailangan isauli yun, sabi niya tsaka ayusin ang Jerusalem. So dito sa 25 na ito, pinakikita sabi niya, uh, ito'y palabas ng utos na isauli at itayo ang Jerusalem sa na uh, sa pahi uh, sa pinahiran na prinsipe. Magiging pitong sanglinggo at anim na put, uh, uh, anim na put dalawang sanglinggo. Mm. Ito'y tayo uli na may lansangan at kuta sa makatuwid bagay sa panahong mabagabag. So nung itinayo nila 'yon, may kaguluhan. Mm. Yung tinayo nilang templo. Verse 26 po ngayon. Sabi niya ngayon, at pagkatapos ng anim na put dal dalawang sanglinggo, mahihiwalay ang pinahiran. No? So sino po yung pinahiran dito, Pastor? Oh. ang ating Panginoong Hesukristo, ang ating Panginoong Jesukristo, mahihiwalay ang pinahiran <coughs> at mawawalan ng anuman at gigibain ang bayan at uh, ang santuwaryo ng mga tao ng prinsipe, prinsipe prinsiping darating. Oh, pastor, ang sinasabi po dyan gigibain hindi po oh. tatayo. Mm -hmm. yung, yung, yung inayos nung panahon ng seb, uh, seven 7 uh, weeks na inayos Pagdating sa Panginoong Iso Kristo gigibain na naman. Gigibain, Ito yung ikalawang templo na gigibain noong 70 AD. Kaya po ngayon, sabi niya, uh, at ang wakas niya on ay uh, sa pamamagitan ng baha at hanggang sa wakas ay magkakaroon ng digma, mga pagkasira, at ipinasya na. Then, verse 27, at pagtitibayin. Ito po, Pastor. At pagtitibayin niya ang tipan. Sinong ang tinutukoy ng magpapatibay ng tipan? Yung, yung pinahiran, ang uh -oh. Panginoong Yeso Kristo. Pero ang ginawa po ng mga dispensational, he will uh, He will make a covenant. Uh, yun, yung antikristo. oh, yung antikristo daw. He will make a covenant. Ganon sinasabi ng, ano? Makikipag-treaty. makikipag, -triti makikipag -triti yung... Sa eh wala ho eh. Maliwanag po dito. Sabi niya, at pagtitibayin niya ang tipan sa marami sa isang linggo. Doon sa seven years na oh, sinasabi, oh, oh. pagtitibayin niya. At sa kalahati ng sangligo ay kanyang ipatitigil ang hain ah, at daw, ang alay. yan, alay. Yan sinasabi nila. Oh, but pitati, ipapatigil ang hain? Kasi po, doon sa kalahati ng sanlinggo, mamamatay ang Panginoon. Yun no, yung kamatayan niya sa krus eh. Kaya dahil doon sa ginawa niya, ipatitigil na ngayon ng Diyos yung pag-aalay kasi ang ginawa. Yung ni Cristo, non-effect na yung ginagawa nila mga sakripisyo. Kasi gina, ginawa na ng minsanang ng Panginoon eh. Oo, Panginoon na bumutol hmm. noon, tumapos. Oh, then sabi po, at sa pakpak ng mga kasuklam suklam ay paruroon ang isang maninira. At hanggang sa wakas at pagkapasya ay mabubuhos ang puot ng maninira. So, pag-ibig sabi, pag pinatupad na po itong hulang ito, ibubuhos na ng maninira yung kanyang puot. Wow. At uh, alam na alam, alam naman po natin na itong panahong ito, yung pagkawasak ng Jerusalem, wow. sa pamamagitan ng Romanong emperor na, na si, si Tito. O, oh, pastor. Oh. At yan ay pinatunayan natin, pastor. Eh ngayon, Miss kinakapit nila sa Panginoong Isa Pastor, palibasa nga, sabi nga ng unang Timotayo 1.7, Balikan oh. natin uli. Mm -hmm. Nag-anaayos na maging guru ng kautosan pero sila mismo, hindi nila naunawaan, Pastor. Ang kalilang sinasabi. Ating i-apply ngayon yan. O, ito Pastor. Nang nagsisipagnasang maging guru ng kautosan. Bagamat hindi nila natatalasas kahit ang kanilang sinasabi, kahit ang kanilang buong tiwalang pinatutunayan. O, tinan mm -hmm. nyo. Sabi ni Alice, eh, 1948, nabuulit ang Israel. Pero, ang pinag-uusapan doon, yung, yung sinasabing malapit nang muwasak yung kanan ano yung Jerusalem eh ang kuno yung fig oh, eh yung sabi igos. niya 1948. Pero sa isang bahagi ng kanyang aklat na ito nga ang Great Great Planet Earth dito sinabi niya na yung pagkawasak ng templo sa si Jerusalem naganap no 70 AD. Hmm. Pagkatapos ng apat na taong ang Panginoon na sa langit, naganap yung prophecy na hindi matatapos ang generasyong ito. Pastor, ma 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 mangyayari lahat yung sinabi niya. Uh -huh. Pati ang pagkawasak ng templo. Di, ang katuruan ni Halince, ng isang teacher ng dispensationalist, sa lungatan, Pastor. Mm -hmm. At maging si Penis Genindex, Pastor. Oo. Uh -huh. Na author ng, uh, ano, uh, sa may Bible na Dex Annotated Reference Bible, Pastor. Ay, eh, nagsabing, yung naganap noong 70 AD, eh, katuparan ng Daniel, Chapter 9. So, mm -hmm. Yung naganap na pagkawisa, kung pagkawasa ng templo ng 70 AD, eh yung nga si, Emperor, si Prisipi Titus ang huwasak. Kaya nga po yung mga tanda roon ay pa, tanda para makita ng mga Hujo kung anong gagawin nila eh. Tanda, yung tanda simula sa uh, kabanat, uh talatang 4 ng Matay 24 hanggang sa mga susunod na talata, lahat ng mga tandang yon nakapatungkol sa pagkawasak, pagkawasak hindi, templo. hindi para sa pagdating ng Panginoon. Oo, po, na kinakapit naman ng iba ngayon, ayan na, malapit na. Nagaganap <laughs> na itong <laughs> sinasabi ng Mateo. Naibahagi natin sa kanila. <laughs> hindi lang po natin pwedeng ulit-ulitin ba oh. pa. Baka sabihin naman nila tayo ay eh, minamalit natin sila. Oh. Pero kung kailang ulitin, eh, ulit natin. Ngayon, basta, tuloy po natin. Oh. Wala din po tayong makikita Antikristo sa aklat ni Mateo. Doon, mm -hmm. sa 24, ng ng doon sa 24 na ang Antikristo magdadala ng rebulto doon sa loob ng inner sanctum. Wala pong ganoon. Wala po. Yan po yung bento. Wala din pong salitang Antikristo sa unang Thessalonica. 4. Mm -hmm. Pastor, napakatapos doon ng pagdagit, eh merong Pitong piton taong kapigatian na oh. ang maghahari doon ang Antikristo. Wala din po ganoon. At sa ikalawang Thessalonica, wala din pong binabanggit na Antikristo. Bagamat may binabanggit doon man of sin, man of perdition, man of pero hindi po pinangalalan ni Apostol Pablo na ito Antikristo. Uh -oh. May ingat doon si Apostol Pablo, pastor eh. Uh -oh. Kasi siya, sumusunod doon sa kanyang turo hmm. na wagihigit sa nasusulat. Eh, uh -oh. panibasa mo tayo, natututo sa kanya. <laughs> so, kahit hindi binanggit ni Pablo eh, magbabanggit tayo ng pangalan. Uh -oh. ba, hindi pwede yung ganun, pastor. So, tuloy po natin. Mga minamahal at tagapakinig, nagtanong nito, totoo po bang may antikristo? Meron po. Pero ito, mababasa lang po ito. Huwag niyo sabihin kami, hindi na Meron po. Ang salitang antikristo, mababala sa lamang sa apat na talata na pawang sinulat ni Apostol Juan. Ito po, tinya, sa unang Juan 2, 18. Mumunti mga anak, ito ang huling oras. Gaya ng inyong narinig, na darating ang Antikristo. Kahit ngayon, lumitaw ang marami ng Antikristo. So, sa ngayon dito sa sinabi ni San Juan, noong pampanahon niya, noong 1 century, ay marami na daw lumitaw ng mga Antikristo. Kaya nalalaman natin na ito ang huling oras. Yan po sabi niya. Noong pangkanyang kapanahon na noong 1st century, marami na daw pong mga Antikristong lumitaw numpa pa, marami na. Ngayon, ikalawang talata po natin. Unang Juan 22. Sino ang sinungaling kundi ang tumat tumatanggi na si Jesus ay siyang Kristo. Ito ang Antikristo. Sa makatwid ay tumatanggi sa Ama't Anak. Eh meron po mga tao, hindi po nila kinikilala na si Kristo, na si Yesus ay ang Misaya. Sa ating kapanahunan ngayon, meron pong ganyan. Kailan man daw po ay hindi claim ni Kristo na si Kristo ay Mesiya. Yan po napakalaking mali, kamalian o kasinungalingan. Sapagkat kung natatandaan po ninyo kayo nagbabasa ng Biblia, nung ang Panginoong sa Kristo po ay uh, makikipag usap sa babaeng Samaritana, may binabanggit ang babaeng Samaritana at ah, inangkin ni Kristo na siya po ang niyo po, ito po sa aklat ng uh, one. Nang uwan, kapitulo 4, Talatay 25. Uh, 5. Sinabi sa kanya ng babae, nalalaman ko. 1.4.25 Sinabi sa kanya ng babae, nalalaman ko na paririto ang misyas, ang tinatawag na Kristo. Na pagparito niya, ipahayag niya sa amin ang lahat ng mga bagay. Sinabi sa kanya na Yesus, pakigapunin niyo ako na nagsasalita sa iyo, ay siya nga. Oh. Napakaliwanag. Ano sabi ng Panginoon sa so Kristo? Ako na nagsasalita sa iyo, ang Kristo. Oh, Mesiyas. Yun ang ibig sabihin ng Panginoon. So, yung hindi nagpapahayag na si Jesus ang Kristo, ito ang Antikristo. Oh, huwag na kayo maghanap pa na dadating na Antikristo. Tapakat <laughs> kung ganyan ang paniniwala mo, eh ikaw eh, at saka po, dito, may, mag, makikita natin sa binasan natin sa talatang labing walong. Eh, sabi niya, nung lumitaw ho yun, sabi niya, kaya nga nalalaman natin na ito na ang huling oras. Oh. Yung oras nila, hindi oh, yung oras natin. Hindi natin eh. ngayon. na Hindi pa nga maalaman kung kailan paparito ang oh. Panginoon. Eh. Oh. Hindi, kasi oh, ang inaano niya kasi dyan, yung nga ang pagkawasak ng, ng Jerusalem eh. Kaya ito na yung huling oras, sabi niya. So, ang pinatutungkulan nyo kasi dyan, yung pagkawasak ng Jerusalem. Hmm. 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 Kaya nga doon, Pastor, sa ako, naniniwala na yung isinulat ni Juan yan, hindi pa nawawasak ang Jerusalem. Uh -huh. Kasi, Pastor, yung sinabing, malapit na ang panahon. Hmm. Mapapalad na niya ang bumabasa na kaysa pagkat malapit na. Mala, ang araw ay malapit na. Eh, lagi natin siya, malapit na sa kaming hindi libo. Uh -huh. Malapit na mawasak yung templo. <laughs> Yun ang sinasabi ni Juan sapagkat hindi pa po nawamasak ang templo na sulatin ni Juan yan, yung aklat na Apokalipsis. Tuloy po tayo. Unang Juan 4.3 Ang bawat espiritong hindi pinapahayag si Jesus ay hindi sa Diyos. Ito ang Antikristo na inyo narinig na darating at ngayon nasa sanlibutan. Mm -hmm. Yung hindi po si Jesus ang ipinapangaral, eh, meron pong ganyan, Pastor. Oh. Uh -huh. Ito ang tunay na pangalan ng Diyos. Hmm. Na ibig ba sabihin ito ang pangalan dapat sambahin? Eh, pastor, hindi naman sinabi sa Biblia pag ang pangalan ng Diyos ay tama ang binanggit mo, eh, yun ay tunay ng pagsamba. Oh, hindi po sinabi eh, na pag tama ang pangalan ng Diyos ay tama ang pagsamba mo. Sapagkat meron sinasabi ng Biblia na may mga pagsambang walang kabuluan eh. Oh, meron sumasamba. Ibig eh, sabihin, hindi yung pagsamba ang batayan. Sapagkat meron sumasamba, walang kabuluan eh. Matthew 1579, pastor. Oh. Ngayon, ito po ay hindi yung hindi si Kristo ang kinikilala. Hindi pinapahayag, pinapangaral. Kasi si Kristo po kasi pastor ang ebanghelyo eh. Si Kristo, mm -hmm. yung katulad doon sa sa mga po pastor kay Pilipe, oh. pagpapasimula sa kasulatang iyon ng Book of Isaiah 53, ipinangaral ni Isaiah sa kanya. eh ah, ni Pilipe sa Yunok si Jesus. Kasi si Jesus yung mabuting balita eh. Ngayon, pangang-apat, ikalawang huwan. Dito po lang sa talata, apat na talatang ito, mapabasa yung talatang Antikristo. Bago nyo basahin yan, Pastor, oh, pansinin lang muna natin itong talatang binasa ninyo. No? Napansin ko lang eh. Alin ba yung 4-3? Sabi niya, oh. sa sabi niya doon oh. sa bandang dulo, sabi niya, at ito ang, a, ang, sa Antikristo na inyong yung narinig, na darating oh. at ngayon nasa sanglibutan na. So, ibig sabihin, nung panahon nilang yun, Nandun na ang Antikristo. Ah, nandun na. Marami na nga. Doon nga sa oh. unang, marami na eh. So, nando nandun, nandun si na. Eh. Hindi, hindi lang sa panahon natin, kundi nandun na sa panahon nila. Ay, oh. Kasi huling araw na to, sabi ng oh. iwan eh. Hmm. Oh. Sige po, tuloy nyo po yung... Uh, kalwang kalwang 1.7 Sapakat marami magdaraya ang nangagsalitaw sa sanlibutan sa makatid bagay ang mga hindi nagpapahayag na sa Esokristo na eh, naparirito nasa laman ito ang magdaraya at ang antikristo. Oh. Eh, hindi po ito isang tao, Pastor. Eh, maraming ganto pangangaran pangangaral, Pastor. Eh. Oh. Meron hindi naniniwala na si Kristo ay nakatawan tao. Hmm. Yung nakatawan tao ang verbo, yung anak ng Diyos, di ba? Oh. At nakatawan tao, hindi pinaniniwalaan. Eh, hey, yun naman isa, yung isa. Yun naman isa. Ang, taasang... ang ama naman daw ang nakatawan tao. No. Oh. Eh, napakalaking mali. Tapos yung isa naman, tahasang sinasabing tao lang. Oo. Oh. <laughs> hindi, hindi po maaring ang nakatawan tao, yung ama. Hindi po. Sapagkat doon po sa unang Juan, Kapitulo 1, ang talatay 2, Ang bu sabi doon, ang buhay na walang gan, nakasama ng ama, ang sa atin ay nahayag. Mm. Oh. Ang nahayag po sa laman, o oh, nagmanifest in the flesh, ng tao ay yung kasama ng ama. Yung buhay na walang hanggan nakasama kasama ng ama, yung po ang nahayag sa laman, hindi po yung ama. Buhat, so, mat, buhat nung so, pasimula, kasama oh, ng, buhat so, ng buhat oh, ng pasimula. Ibig sabihin, pa lamang eh, mali na po yung sinasabi nila. Yung po nag, nahayag sa laman, yung kasama ng ama, hindi po ama. Halimbawa, kay Pastor, oh. kasama nyo si anak nyo, si hmm. Brother Betong. Hmm. Ba, hindi po naman kayo si Betong, yun yung anak nyo. Oo. Oh. Ayun nang mali. Hindi brother Betong pasing kayo. Yung kasama nyo. Mm. Yung kasama nyo. Yun ang yun ang, ang ang nahayag sa laman. Oh, ano naman ang ginawa niya. Ang ah, ngayon, yung buhay na walang gana kasama lang ama, yun ang nahayag sa tinayag. Ang buhay na walang hanggan nakasama lang ama. Sumakatuwid, so, ang nahayag sa laman ay eh, hindi po ang ama kundi ang Panginoong Sokristo. Ayan na po sabi dito, sapagat marami magdaraya na nagsilitaw sa sanlibutan, sa mga ay mga hindi nangagpapahayag nagpapahayag na sa na Yeso si ay naparirito nasa laman. Ito ang magdaraya at ang Antikristo. E gaano po karami, Pastor, ang nangangaral na hindi po si Yeso Kristo ang ano, nahayag sa laman. Gaano karami? So, Please consult your Bible concordance. Kayo pong nakikipag-aralan. Tingnan niyo po sa concordance. Sa letter A. Letter A, Bible concordance. Tingnan nyo. Apat na talata lamang po ang supporting verses ng Antichrist. Ito nga po pong binanggit namin. Unang 1, 2, Unang 1, 2, 22. Unang 1, 4.3. Kalawang 1, 7. Okay. Oh. Noong pa pong panahon ni San Juan, marami na pong antikristong nangagsilitaw. Hindi po ito isang tao. No? Ngayon, pakinggan po natin. Ano po ang halugan ng antikristo? Ito po ay laban kay Kristo. Laban. Basahin po natin yung Mateo 12.30. Ang hindi sumasa akin, ay laban sa akin. Yan si pinakantay eh. At ang hindi nag impok na kasama ko ay nagsasambulat. Mababasa din pong talatang ito sa Lucas 11.23. Magkapareho po sinasabi. <coughs> Excuse me. Matthew 12.30 Ang hindi sumasakin sa akin ay labas sa akin. Oh. Madali po natin maunawaan ma yan. Ang kahilan tulad po niyan ay halimbawa anti-smoking. Labang ka sa paninigarilyo, anti-drugs. Labang ka sa droga, anti-gay. Labang ka sa mga binabae. Anti-hunting, labang ka so, sa mga nag mga hayo po, yun yung ibon. anti abortion Labang Arady, ka, ka sa nag-aborsyon. Nag-abort ng bata. Yan po ang ibig sabihin ng Antikristo. Ang Antikristo po ay eh, hindi isang tao na may sungay. <laughs> hmm. po, na mapula ang mata. <laughs> Sinasaliba ng Diablo at iba pang pa mga katangian. Yan po na sa ating isip. Eh. Ganyan po kasi tinuturo na yun po isang taong makapangyarihan, nalilitaw, ang, ang, ang antikristo po ay mga taong laban o opo sa mga katuroan ni Kristo. Kaya kung natatanggap mong katuroan, eh, hindi ayong kay Kristo at ito'y ay mo tinanindigan, ay eh, kayo na pa magsabi kung ano po kayo. Ayong kay Apostol Juan, nung pampanahon nila ay eh, marami nang nangagsilitaw. Yan ang sabi niya, di po ba? Marami nang hmm. nangagsilitaw, marami nang antikristo. So, hindi po ito isang tao, isang tao lamang, isang persona na may ganung katangian. Marami na nga salitaw. At sabi niya, nasa sanlibutan na nung panahon nila, nandoon na yon Umiiral na po yung mga antikristo na yan. Unang Juan 4.3 Basahin nyo sa English, sa NIV version. Ngayon, atin na po siya, Pastor. Okay. Pukat na ipaliwanag natin. Walang specific na taong dumudumina sa salitang ito. Ibig sabihin ito isang persona mm -hmm. na isa na asahan natin darating. Hindi, po. Hindi ito isang persona o masamang tao o sinister man, masama, evil person. Nalilitaw ngayon, 28th century. Napanutunayan na natin, nakaraang pag-aaral, na wala pong 7 years tribulation. Ang sinasabi pagkatapos ng sinasabing pagdagit sa iglesia wala po. Sabi to sabi po doon sa ating talatang nina Garalon, sa sa Panginoon na tayo magpakalaman. Wala na pong 7 taong pa susunod para maako yung paghahari ng sinasabing Antikristo. Wala pong Antikristo na papapil pa kapag pumarito ang Panginoong Isus sa ikalawang pagkakataon. Wala na pong Antikristo. Huwag nating katakutan ang di umanay Antikristo. Huwag po nating katakutan mga minamahal na magulang, mga kapatid at kasama sa pagtitipong ito. Ang katakutan po natin ay ang Diyos. Sa Diyos po tayo matakot. Huwag po tayo matakot Diyos sa tao. Sinasabing tao kuno na yan. Antikristo kuno. Huwag po <laughs> tayo matakot. Ang katakutan po natin ng Diyos, siya po ang ating sundin sa ating buhay. Ang kanyang mga salita po ang ating paniwalaan at huwag po natin paniwalaan yung kasinungalingan ng tao, ng mga ngaral na wala sa Biblia. Basahin po natin ang Apokalipsis Kapitulo 12, ang ano, Ecclesiastes Kapitulo 12. Sorry po, Ecclesiastes kapitulo 12 talatan 13 hanggang 14. At itong wakas ng bagay, lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos. At sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sapagkat dadali ng Diyos ang bawat gawa sa katulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. Pastor, naalis natin sa ating tagapakinig. Bukit po sila matakot dyan. Oo. Sa antikristong niya. iba yan, eh yan natitinig ko. Nang, nanginginig pa. Ako, Pastor. Nakatakot <laughs> yung dadating na ano. Babe, hmm. hindi ako magpapatatak dyan. So, oh. At anong mangyari? Magpapaputol na ako ng ulo. Kung Sabi nila. Tsaka nga, kung totoo man po yung sinasabi nila yan, eh bakit ka matatakot? Kasi kung totoo ang rapture, Bago dumating yung Antikristo, i rapture ka na. Oh, <laughs> pangalawa, katulad ng ating uh, na pag-uusapan pastor. Eh pag, ba, pag bago ka rapture di bubuhayin ka muna. Ma oh. Uh -huh. Bubuhayin muna eh, pastor eh. Uh -huh. Bago dagitin. Eh pagkabuhay mo, kay immortal na. Mm -hmm. Incorruptible body ka na. Eh sino kakatakutan mo, Antikristo? Oh. Uh -huh. Yan po hindi totoo. Hindi po katotohanan niya. Yan po ay bunga ng malaking kamalian ng mga tagapangaral ng dispensational para po nila ma maisingit yung Antikristo yung sinasabi lang anti na lilitaw na makikipag-covenant sa Israel, huh? will make a covenant o treaty, wala pong ganon. Ang sinabi po doon sa Daniel chapter 9, eh, sabi po, he will confirm. Hindi po make, will confirm. May covenant na po, yung paipagtitibayan nino ng misiyas mm -hmm. o ng Panginoon sa Kristo. Pasta natin yun na nabagay. Kaya po, wag po natin katakutan yung wala. Hindi <laughs> mo ba nakakatawa? <laughs> ang wala ay katatakutan niya. Wala po yan. Hindi po, na, hindi po yan itinuturo ng mga pustor. Mayroong isang lilitaw. At napatunayan na lilitaw ng antikristo ang isang tao. Iyon Yung po mga antikristo noong pang panahon nila ayong kay Apostol Juan. Ano po, Pastor? Oh. Yan po sinasabi niya. Pakaliwanag at Amin na pong, pong nabasa sa inyo. Ang Antikristo po ay mababasa lang sa 1 Juan 2.8, 1 Juan 2.22, 1 Juan 4.3, ikalawang Juan 7. Wala na pong iba. Mm -hmm. Ulitin po namin, wala pong salitang Antikristo sa Aklat ng Revelation, sa sa The Book of Daniel, sa Matthew 24, at sa 1 Thessalonica, at ikalawang Thessalonica. Wala pong salitang Antikristo na bababasa. At yung pong Apokalipsis 13 eh, na sinasabi ni Halinse, yung duhayo pa Antikristo, eh, wala po siyang pahintulot para baguhin niyo yun. Kanya po lang ginawa yan sa sarili niyang kagustuhan. Kaya po kayong naniniwala kay Halinse, na daya po kayo ni Halinse. <laughs> yung hmm. paniwalaan taong yan at hindi ko po malaman kung buhay pa si Alince ay eh natitiya kong malaki po ang kanyang pananagutan sa Diyos sapagkat sinabi ng Santiago pastor 3-1 uh huwag maging guro ang marami sa inyo sapagkat higit kayong may malaking pananagutan uh -huh. yun lang po ating may ibabahagi pastor uh -huh. Okay so meron pong katanungan ano na maring tupo po ay sasagutin po natin sa susunod oh, sige, talakayan, na talakayan totoo po ba na may magkakaroon ng battle of armageddon Opo, no? so tineke note po natin yan at uh, yan po ay bibigyan natin ng pansin sa darating oh, po nating uh, talakayan hmm. okay sige po at uh, maraming salamat po at tayo po ay uh, sumandaling manalangin Dakilang Diyos, nagpapasalamat po kami sa unawang ibinigay mo sa amin sa hapong ito sa pamagitan po ng iyong mga salita. Nalangin po namin Panginoon na patuloy na matatak sa puso at isip ng bawat isang nakibahagi sa talakayang ito upang sa panahong na, na kailangan nila ang bagay na ito ay meron po silang mapananindigan at meron silang mapangahawakan na katotohanan mula sa iyong pong salita. Salamat po, Panginoon, sa biyayang ito ng pagsasama-sama namin at patuloy na alam namin na ikaw ay nalulugod sapagkat kami nagkakaisa, nagsasama-sama sa pamagitan po uh, ng live streaming na ito uh, sa sa iyong pangalan, Panginoon. Kaya uh, dalangin ko, Panginoon, na patuloy mong pagpalain ng iyong mga anak at uh, patuloy mo pong gabayan at ingatan at ilayo mo po sa anumang banta ng COVID-19. Panginoon, isinasama rin po namin na prayer request. Itong Hiwatig family, uh, Virgie, Sara and uh, Gia, uh, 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 sila po ay umihiling na ipanalangin na maging negative po ang kanilang resulta sa swab test. Takilang Diyos, narinig mo po at nalalaman mo ang kalagayan ng pamilyang ito ng mga Hiwatig na sila po Panginoon ay uh, maging negatibo sa uh, swab test na gaganapin sapagkat uh, Uh, nagsususpetsa sa kanila Panginoon na meron po silang COVID-19 unit pat mapatunayan ng uh, iyong uh, kapangyarihan ng siyang kumilo sa kanila. At ng ngayon pa lamang, Panginoon, ang dalangin namin ay bigyan mo sila ng malusog na pangangatawan, bigyan mo po ng resistensya at nang sa ganun ay hindi po makapasok at hindi maka, uh, pa, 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 makapaminsala sa kanila ang COVID-19. Sa iyo po namin itinitiwala, maging malapit ka sa kanilang mga puso at magpakahayag ka, Panginoon, at uh, gumawa ka ng kaparaanan para sa kanila upang ang mga lingkod mo, ang mga tao mo, Panginoon, ay, lum ay puntahan sila at bahaginan ng iyong salita. Sa iyo po namin itinitiwala, ang mga iwatik family at ang uh, katilapong kaligtasan. Salamat po ng marami. Salamat sa pakikisa ng mga uh, taga-subaybay po namin. Patuloy, Panginoon, sa iyo po namin itinitiwala ang lahat. Maraming salamat po. Ito po ang aming dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus. Amen and Amen. Okay, hanggang sa susunod na uh, Merkulis po, kung hindi pa po uh, babalik ang Panginoon, eh patuloy po nating gagawin ang ating pag-aaral. So, yung